97.1 Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang kasalanan ay kayang pagtakpan ng kasinungalingan. Pero tandaan mo rin na may kasabihan tayo na walang lihim ang hindi nabubunyag. Ikaw, nagawa mo na bang ibintang sa iba ang kasalanan mo? Dear Papa Dudut, may oras sa buhay natin na kapag nakakagawa tayo ng isang pagkakamali, ay gusto nating pagtakpan yon para hindi tayo mapahamak. At sa takot natin na mabuko sa ginawa nating pagkakamali, ay maghahanap tayo ng ibang tao na pwedeng pagbuntungan nito. Isang magandang araw sa inyo, Papa Dudut, at sa lahat ng mga kabarangay na nakikinig ngayon. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Clara, 38 years old at isang housewife at nakatira ngayon dito sa Malabon. Matagal niyo na po akong listener, Papa Dudut. Sa umaga, sa tanghali at sa gabi ay wala po talagang lipatan. Solid kaming Barangay LS dito sa amin. At ang Barangay Love Stories ang pinaka-paborito kong programa sa lahat. Dahil sa ganda ng mga kwento ng inyong mga letter sender at sa galing na rin ng inyong mga aktor at sa inyong pagbabasa. Naiiyak talaga ako tuwing tanghali. Papa Dudut, matagal ko na rin pong gustong magpadala ng sulat ko. Pero ilang ulit ko po muna itong pinag-isipan. Dahil isa ito sa masasabi ko na hindi magandang parte ng buhay ko. Kaya naman ngayon pa lamang po ay sasabihin ko na marami akong binago na pangalan at lugar sa ibabahagi kong kwento. Para na rin sana maitago at maproteksyonan ang aking sarili at pamilya. Medyo maselan at sensitibo po kasi ang kwentong ibabahagi ko sa araw na ito. Pero ang lahat po ng mga pangyayari sa sulat ko na inyong mababasa ay totoong nangyari sa buhay ko. Papa Dudut, solong anak lang ako ng daddy ko at masasabi ko na lumaki po talaga ako na medyo spoiled dahil lahat ng gusto ko ay nasusunod. Lalo na kapag material na bagay ay ibinibigay niya sa akin. Maaga rin kasi akong naulila sa mami ko. Kaya naman mag-isa na lamang si daddy na pinaparamdamang pagmamahal sa akin bilang isang magulang. At dahil medyo spoiled nga po ako ay aaminin ko na hindi rin masyadong naging maganda ang ugali ko noon, Papa Dudut. Pasaway ako sa bahay, school at sa church namin. Bawal po kasi sa religion namin ang mag-boyfriend kapag wala pa sa tamang edad. O kaya ay hindi naman kasapi ng aming relihiyon. Pero mula high school hanggang college ay nakailang boyfriend na po ako. Siyempre lahat yun ay patago at hindi alam ng daddy ko. May mataas kasi siyang katungkulan sa simbahan namin at ayoko na masira ang pangalan niya ng dahil lang sa akin. Kaya naman lahat ng kalokohan ko ay ginagawa ko ng palihim. Nakakaantok naman. Uy Clara, bakit nandito ka pa sa simbahan? Hinihintay ko pa kasi si Daddy. Kinakausap pa siya ni na pastor sa opisina. Nako, mukhang matagal pa yan. Oo nga eh. Naiinip na nga ako. Ikaw, bakit pala nandito ka pa rin? Kami kasi yung naka-assign ngayon sa pagbabalot ng mga pagkain at damit na idodonate dun sa churchmates natin na nasunugan. Inaantok na rin ako dun sa loob kaya tumakas muna ako. Parehas pala tayo eh. Nakakatamad naman kasi talaga dito sa simbahan natin. Wala man lang pogi para bigyan tayo ng inspirasyon para sipagin na umattend ng mga church service. Speaking of pogi, hindi mo pa siguro nakikilala si Nelson. Nelson? Sino yun?
Bago lang yun dito sa church natin, pero matagal na siyang kasapi ng relihiyon natin. Galing kasi silang mag-ina sa probinsya at kalilipat lang dito sa lugar natin. Okay, so anong meron sa kanya? Kasi 'di ba naghahanap ka ng pogi dito sa church? Naku, Clara, pag nakita mo yung si Nelson, sisipagin ka ng umattend lagi ng mga service natin. Talaga lang ha? Baka mamaya mukhang paalang yung Nelson na yan. Uy, Lori, nandiyan ka lang pala. Kanina ka pa hinahanap dun sa stockroom ni na tita kasi bigla ka raw nawala. Ano kasi, eto kasing si Clara may tinatanong tungkol sa isang subject nila sa school. Sabi ko nga, i-email na lang niya sa akin mamaya. Oo nga pala, Clara, ito si Nelson, yung bagong churchmate natin dito. Nelson, si Clara, best friend ko. Nice to meet you, Clara. Ganon din ako, Nelson. Alam mo, totoo pala yung sinasabi ni Lori kanina tungkol sa'yo. Ano yon? Nagwapo ka raw sa malapitan. Uy, wala akong sinabing ganyan ah. Palabiro ka pala, Clara. Sige na, babalik na ako sa stockroom. Lori, sumunod ka rin doon ha? Oo, pakisabi kina tita na pabalik na rin ako. Makakarating. Balik muna ako doon. Bye. Grabe, Lori! Ang gwapo pala talaga ng Nelson na yun. Sabi ko naman sa'yo Kaya lang medyo suplado yan kasi solong anak lang. Tapos sila lang ng nanay niyang magkasama. Ang alam ko pa, working student siya. Tapos active pa dito sa mga service at activity ng church natin. Kaya ayan, medyo seryoso talaga sa buhay. Alam mo yan talaga yung mga tipo kong lalaki Yung kunwaring suplado at seryoso pero nasa loob naman ng kulo. Talaga ba? Kaya lang mukhang hindi ka type Kita mo nga hindi man lang nakipagkamay sa'yo. Nahihiya lang yun pero ramdam ko na type niya rin ako. Gusto mo magpustahan pa tayo In 1 month, boyfriend ko na yung si Nelson. Sige ba? Pupusta ako ng 1,000. Hindi ka papansinin yan. Aba, wala kang kabilib-bilib sa akin ha. Makukuha ko rin kaagad yung Nelson na yan, makikita mo. Magiging boyfriend ko rin yan. Ha? Papadudot mahilig talaga ako sa gwapo. Lalo na yung maganda ang mga mata. At ang pinaka gusto ko sa lalaki bukod sa itsura ay ang pagiging suplado nila at medyo seryoso sa buhay. Hindi naman kasi sa pagyayabang papadudot pero masasabi ko na isa akong babae na sinuwerteng makakuha ng magandang mukha at pangangatawan. Matangos ang ilong ko. Bilugan ang mga mata. Maganda ang ngipin at makinis ang kutis ko. May ilang beses na rin akong sumali sa mga beauty pageant noon at madalas naman akong nananalo. Kaya mataas ang confidence at paniniwala ko na maganda talaga ako physically. At nagiging challenge talaga para sa akin kapag may isang lalaki na hindi ako pinapansin. At tama po si Lori, papadudot. Nang makilala ko noon si Nelson ay naramdaman ko na parang hindi siya masyadong attracted sa akin. Kaya naman lalo ko siyang nagustuhan. Yung itsura niya kasi talaga ang type na type ko. Matangkad, medyo matipuno ang pangangatawan at maayos din kung manamit siya. Idagdag pa na matangos din ang ilong niya at maganda talaga ang mga mata niya. Kaya naman gustong gusto ko talaga na siya ang maging boyfriend ko noon. Hindi lang dahil sa pustahan namin ni Lori. Kung hindi dahil parang na love at first sight ako kay Nelson ng araw na yon. Nax! Anong masamang hangin ang umihip sa'yo at naisipan mong tumulong ngayon sa pagre-repack nitong mga dilata at bigas dito sa likod ng simbahan? Wala lang. Ayoko lang umuwi ng maaga kaya nagpaiwan ako kay daddy dito. Ayaw mo lang umuwi ng maaga? O may pagpapakyutan ka lang dito? Wala no. Bawal na bang maging masipag paminsan-minsan? Sus! Para namang hindi kita kilala. Alam ko na yung mga galawan mo, Clara.
Lalo na at mag-iisang linggo na pero hindi ka pa rin pinapansin ni Nelson. Anong hindi? Close na kaya kaming dalawa? Close ba yun? Ni hindi ka nga niya tinitignan man lang kapag nasa loob tayo ng simbahan? Siyempre, nahihiya lang yun. Ang tingin ko kasi talaga sa kanya, alam mo, mahiyain siya at may pagkatorpe. Okay, sabi mo eh. O teka, ayan na si Nelson, papalapit na dito. Oh, Lori. Akala ko may lakad ka ngayon. Na-cancel eh, kaya tumutulong na lang ako dito kay na mama. Lumabas lang siya saglit kasi bibili daw ng makakain natin. Mabuti na rin yung nandito ka para maaga nating matapos to. Hi Nelson, good morning! Nandito rin ako, katabi ni Lori. Good morning, Clara. Mabuti at naisipan mo ngayong tumulong sa pag-aayos nitong relief goods na ipamimigay natin sa nasalanta ng bagyo. Nako, palagi naman akong tumutulong dito. Hindi lang talaga ako nakakapunta ng mga nakaraang araw dahil busy ako sa school. Pero madalas talaga ako dito, lalo na't kasama sa mga nag-aayos ng lahat ng to ang daddy ko. Oo nga eh. Narinig ko na isa raw siya sa may idea na gawin ang pamimigay ng relief goods na to. Yung daddy ko kasi, palaging may magandang plano para sa ikabubuti ng kapwa natin. Kahit nga hindi nating member dito sa simbahan, palagi pa rin niyang tinutulungan eh. Maawain kasi yun. Siya nga rin ang palaging kinakausap ni Pastor at kinukuhanan ng idea kung paano pa tayo pwedeng makatulong sa ibang tao. Sa tingin ko nga, sa kanya ko rin naman ang kabaitan at kasipagan ko. Ang sabi kasi niya, mataray daw ang mommy ko nung nabubuhay pa siya. Eh hindi naman ako mataray at suplada, kaya siguro lahat ng lambing at pait ko sa katawan, kay daddy ko talaga nakuha. Clara, excuse me lang ha. May gagawin lang muna ako sa labas. Naalala ko kasi na may nakita akong mga kahon doon na walang laman. Aayusin ko muna since nandito naman na kayo at nagre-repack ng mga dilata. Sige. Pero bumalik ka kaagad ha. Oo, kapag natapos ko kaagad yon. O siya, labas muna ako ha. Okay. Nako, Clara, mukhang matatalo ka ngayon sa pustahan natin ah. Anong matatalo? Wala pa nga akong ginagawa eh. Halata naman kasi eh, hindi ka talaga type ni Nelson. Pakipot lang yun. Makikita mo, bibigay din yun at magiging boyfriend ko siya. Diyan naman talaga ako bilib sa'yo eh, sa taas ng confidence mo sa sarili mo. Basta hindi ko talaga siya titigilan hanggat hindi ko siya nakukuha. Wala pa yatang lalaki ang dumidedma sa beauty ko. Bigyan mo lang ako ng ilang linggo pa. May in love din yung Nelson na yan sa akin. Papadudod sa lahat ng lalaking pinagpakitan ko noon, nayaaminin ko na kay Nelson talaga ako pinaka nahirapan. Oo, pinapansin at kinakausap naman niya ako pero saglit lang talaga at palagi pang malamig ang pakikitungo niya sa akin. Hindi ko alam kung hindi niya lang ba talaga ako type o baka nagpapakipot lang talaga siya sa akin. Kaya naman umeffort talaga ako para mapansin niya. Kung noon ay isang beses sa isang linggo lang kung pumunta ako sa simbahan namin. Naging madalas na po yun mula na nga nang makilala ko si Nelson. Tumutulong ako sa ibang gawain ng church namin kagaya ng community service at pagpunta sa mga bahay ng iba naming churchmates para sa mga munting pagtitipon. Nagpa-practice din ako sa mga activity na hindi ko talaga ginagawa dati dahil naiinip ako sa mga yon. Sobrang active po kasi talaga ni Nelson sa mga church activity namin at yon ang nakikita kong paraan para magkalapit kaming dalawa. Dahil nga sa effort ko, papadudot, ay nagawa kong malaman sa ibang mga churchmate namin ang mga bagay-bagay tungkol kay Nelson. Nalaman ko na nag-iisang anak lang din pala siya at matagal nang patay ang tatay niya. Kaya tanging nanay na lamang niya ang kasama niya sa buhay. Nalaman ko rin na masipag pala talagang tao si Nelson dahil bukod sa mga church activity, pag-aaral at pagtatrabaho ay siya lang din ang nag-aalaga sa nanay niya na medyo mahina na dahil sa sakit nito sa kidney. Doon ako lalong humanga sa kanya, papadudot.
at doon ko rin naramdaman na gusto ko talaga siyang maging boyfriend. Ako pa naman yung tipo ng babae na hindi susuko hanggat hindi ko nakukuha ang gusto ko, mapabagay man o tao. Papadudot, ilang 3 linggo na noon ang nakalipas mula nang makilala ko si Nelson, pero wala pa ring pagbabago sa closeness naming dalawa. Medyo malamig pa rin ang pakikitungo niya sa akin at hindi pa rin siya gaanong kasweet kapag nag-uusap kami. In short ay mukhang hindi pa rin talaga siya interesado para sa akin. Kaya umisip pa ako ng ibang paraan na pwede kong gamitin para maging mas close kaming dalawa. Isa sa mga bagay na nalaman ko tungkol sa kanya ay ang pagiging mahilig niya sa music at sa mga bata. Kaya naman sinabi ko kay Nelson, Papadudot, na magkakaroon kami ng mini event sa bahay namin para sa mga batang lumaki sa bahay ampunan. Nakita ko ang tuwa at excitement sa mga mata ni Nelson, lalo na nang itanong ko sa kanya kung pwede ba siyang tumugtog at kumanta sa event na yon. Hindi naman niya tinanggihan ang invitation ko, Papadudot. Nag-thank you pa siya kasi matagal na raw siyang hindi nakakatugtog sa isang event. Sobrang excited na raw niya at sana daw ay mapasaya niya ang mga bata. Ang hindi niya alam, Papadudot, ako naman ang nananalangin noon na sana ay mapasaya niya ako kapag nasolo ko na siya sa bahay namin. Araw pa naman ang Sabado yon at buong araw na wala si Daddy sa bahay dahil may lalakarin siya sa trabaho niya. Kaya ang naisip ko noon ay buong araw ko rin na masusolo si Nelson sa loob ng bahay namin. Nako, Clara, mag-ingat ka dyan sa kalokohan mo ah. Alam mo naman na bawal sa church natin na may makitang magkasama na lalaki at babae sa loob ng isang bahay na walang ibang kasamang magulang. Oo, sinisigurado ko rin naman na kapag ganitong oras, busy ang mga kapitbahay namin kaya walang pwedeng gumawa ng chismis sa amin ni Nelson. Naku Lori, nandito na pala si Nelson. Nakita ko rito sa may bintana namin na siyang nagbukas ng gate. Tawagan na lang kita mamaya. Bye! O sige, good luck sa'yo. Bye! Clara? Tao po. Oh Nelson, ikaw na pala yan. Kanina pa kita hinihintay eh. Sorry ha. Sinamahan ko kasi muna si nanay sa treatment niya bago ako bumiyahe papunta dito. Ayos lang. Lika, pasok ka. Wala pa pala ang mga bata dito sa bahay niyo? Akala ko bago magtanghalian magsisimula ang event. Papunta na sila. Medyo malilate lang din. Samahan mo pala muna ako sa kwarto. May kukunin lang ako doon. Ha? Baka pwedeng mamaya mo na lang kunin. Ano ka ba? Wala naman akong gagawin na masama sa'yo. Nandun kasi ang piano ko. Hindi ko kayang buhatin kung mag-isa lang ako. Okay. Sige. Ang laki pala ng kwarto mo. Saan ba dito nakalagay ang piano mo? Bakit sinarado mo yung pinto? Clara, sandali lang. Itigil mo nga yung paghalik mo sa akin. Ikaw naman, Nelson. Napakapakipot mo. Hayaan mo na nga lang ako sa ginagawa ko. Alam mo, lalabas na ako. At mabuti pa siguro kung umalis na rin ako. Dahil parang wala namang event na mangyayari dito sa bahay niyo eh. Eh di tayo na lang ang gumawa ng event dito sa kwarto ko. Clara, sandali nga. Pwede bang itigil mo na yung ginagawa mo sa akin? Mali to eh. Clara, nasan ka? Nakapag-almusal ka na ba? May dala akong pagkain dito. Si Daddy? Hindi pwede to. Dapat mamaya pa siya uwi ah. Ayan na nga ba sinasabi ko eh. Lalabas na ako ng kwarto mo at sasabihin ko sa kanya lahat ng kalokohan mo na to. Hindi! Hindi ka lalabas! Nelson, tama na! Ayoko sabi! Bitawan mo ako! Clara, ano ba yung sinasabi mo? Bakit pinupulit mo yung damit mo?
Lintik na! Anong ginagawa mo sa anak ko? Sir, wala po akong ginawa na kahit ano kay Clara. Magpapaliwanag po ako. Wala po akong... Papatayin kitang hayop ka! Papatayin kita! Daddy, tama na po! Bitawan niyo na po si Nelson! Baka mapatay niyo siya! Papadudod sa sobrang takot ko po na mahuli kami ni Daddy at malaman niya ang tungkol sa kalokohan na gusto kong gawin kay Nelson ng araw na yon, ay bigla na lamang po akong nagsisigaw at sinira ang suot kong damit upang palabasin na may ginawang masama sa akin si Nelson. Kaya nang pumasok si Daddy at makita niya na nasa sahig na ako ng kwarto at sira-sira ang damit ko, ay agad niyang sinugod si Nelson, Papadudot, at halos mabugbog niya ito. Mabuti na lamang po at may pumasok na kapitbahay namin at kaagad na napahinto si Daddy sa ginagawa niyang pananakit kay Nelson. Papadudot, bawal po kasi talaga sa relihiyon namin ang makita na magkasama ang isang babae at lalaki sa isang kwarto, lalo na kung hindi pa sila kasal. At malaking kahihiyan kapag nalaman ng tao na ako mismo ang nagpapunta kay Nelson sa bahay namin. Kaya naman nawala na po talaga ako sa maayos na pag-iisip ng mga oras na yon at gumawa na lamang ako ng kwento. Medyo mahigpit din po ang relihiyon namin sa mga ganitong klase ng pangyayari. Hindi namin ito basta-basta pinapaalam sa pulis o iba pang mga kinakaukulan. Kaya ang ginawa po ng kapitbahay na kasapi din namin sa aming relihiyon ay tumawag sa ibang kasamahan namin sa simbahan upang sunduin kami. Iyak po ako ng iyak ng mga oras na yon, Papadudut. Hindi dahil sa takot kung hindi dahil sa guilty at kahihiyan sa mga nangyari. Nakita ko kasi ang mukha ni Nelson na may bahid ng dugo at malaking pasa dahil sa mga suntok ni Daddy. Nakita ko ang galit sa mga mata niya sa talas ng tingin niya sa akin. Alam ko, Papadudot, at ramdam ko na galit siya sa akin ng mga oras na yon. Lalo na nang magkaharap-harap kami sa opisina ng pastor ng aming simbahan. Nelson, tinawagan mo na ba ang nanay mo? Opo, Pastor. Pero baka hindi pa po siya makapunta kaagad dahil mahina pa po ang katawan niya. Kaka-dialysis lang po kasi sa kanya kanina, kaya hirap pa po siyang makakilos. Pero sa ganitong pangyayari, alam mo naman na kailangan niyang makarating, di ba? Opo, pero sana po maintindihan niyo na may sakit si nanay, kaya nga hindi rin po siya masyado nakakapunta sa mga church service natin. Kung ganon, ipapasundo ko na lang siguro siya sa mga kasamahan natin. Kahit naman ipakausap mo sa amin ang nani ng rapist na yan, Pastor, hindi pa rin magbabago desisyon ko na ipakulong siya. Sir, wala nga po akong kahit na anong ginawang masama sa anak niyo. Napakasinungaling mong hayop ka! Huling-huli ka na sa akto, tumatanggi ka pa! Tama na yan. Mamaya na tayo magtalo-talo kapag nandito na ang nanay ni Nelson. Ngayon, gusto ko munang marinig mula kay Clara ang nangyari sa loob ng bahay ninyo. Clara, paano ba talaga nakapasok si Nelson hanggang sa loob ng kwarto mo? Clara, please, sabihin mo ang totoo na wala akong kasalanan. Tumahimik ka dyan! Kung hindi, sasamahin ka talaga ulit sa akin! Sandali lang! Sandali lang! Si Clara ang tinatanong ko at boses niya lang ang gusto kong marinig ngayon. Clara, sabihin mo kung ano talaga ang nangyari bago makapasok ng kwarto mo ang daddy mo. May kumatok po kasi sa pinto ng bahay namin. Nang buksan ko po, nakita ko na si Nelson pala ang bisita namin. Akala ko si Daddy ang pakay niya kaya sinabi ko po kaagad na nawala si Daddy doon at may pinuntahan. Hindi ko naman po talaga siya dapat papapasukin pero tinulak niya po ako. Hinila niya ako papasok sa loob ng bahay at papasok ng kwarto. At doon po, doon niya po sinimulang sirain ang damit ko. Clara, alam mo hindi totoo yung mga sinasabi mo. Please naman. Wala akong kasalanan sa'yo. Wala akong kahit na anong ginawa sa'yong masama.
Parang awa mo na, Clara. Sabihin mo sa kanila ang totoo. Hindi kita sinaktan. Ikaw mismo nagpapunta sa akin sa bahay niyo. Ayup kang rapist ka! Huwag mong ginagawa sinungaling anak ko! Tama na yan! Igalang nyo naman ang opisina ko. Mabuti pa, Nelson. Lumabas ka muna. Mamaya na lang tayo mag-usap kapag dumating na ang nanay mo. Pero Pastor… Ang sabi ko, lumabas ka na, di ba? O gusto mo tumawag na ako ng pulis para tuluyan ka ng makulong? Sige po, Pastor. Lalabas na po ako. Ngayong wala na si Nelson, tatanungin ulit kita, Clara. Totoo ba ang lahat ng mga sinabi mo? Opo, Pastor. Totoo po ang lahat ng sinabi ko. Pinagtangkaan po talaga ako ng masama ni Nelson. Matagal mo na bang alam na may pagtingin siya sa'yo? Dati ko pa po nararamdaman na may gusto siya sa akin. Pero iniiwasan ko lang po siya. Hindi ko nga po alam kung paano niya nalaman ang address ng bahay namin. Kaya nagulat po talaga ako nung mapagbuksan ko siya ng pinto kanina. Hindi ko talaga palalampasin ang pangyayaring ito. Idedemanda ko ang Nelson na yan. Sisiguraduhin ko na mabubulok yan sa bilangguan. Kahit ikamatay pa ng nanay niya. Baka naman pwedeng pag-usapan na lang natin to. Malaking kahihiyan at iskandalo to sa reliyon natin. Maaari naman silang bigyan ng parusa ng simbahan natin. Sila? Sino pong sila, Pastor? Si Nelson at ang nanay niya. Anumang kasalanan ang nagawa ng anak ay pananagutan din ng magulang dahil sa kanilang kapabayaan. Kaya sa mga ganitong klase ng pagkakasala, dapat na dalawa silang maparusahan. Papadudot, pinangatawanan ko na talaga ang kwento ko na pinagtangkaan ako ng masama ni Nelson sa sariling bahay ko. Sobrang nakaka-guilty lalo na sa part na nalaman kong hindi lang si Nelson ang pwedeng maparusahan ng simbahan namin kung hindi pati na rin ang nanay niya. Pwede silang mapatalsik sa aming relihiyon o sa lugar namin. Ang parusa ay nakadepende sa mga taong may mataas na katungkulan sa simbahan namin. Pero ganun pa man ay nagsampa pa rin ang kasong attempted rape si Daddy kay Nelson. Kaagad pong nadakip si Nelson at nakulong. At habang nasa presinto kami, Papadudod, ay nakilala ko ang nanay ni Nelson. Payat na payat ito at halata sa kanya na mahina nga ang kanyang katawan kagaya ng sinasabi ni Nelson kay Pastor. Nakiusap siya sa amin ni Daddy na iatras namin ang demanda. Umiyak at nagbakaawa ang nanay ni Nelson habang paulit-ulit na sinasabi na hindi masamang tao si Nelson. Alam ko naman yon, Papadudot. Sa maikling panahon na nagkakilala kami noon ni Nelson ay naramdaman ko na may mabuti siyang puso. Pero hindi ko kakayanin ang kahihiyan na pwede kong harapin at ang masira ang pangalan ni Daddy sa oras na aminin ko sa kanila ang katotohanan. Kaya naman nangako ako noon sa sarili ko na walang ibang makakaalam na kasinungalingan lang ang lahat ng sinasabi ko sa kanila. Papadudot, mabilis na kumalat sa simbahan namin ang nangyari sa bahay. Nagkaroon din ito ng iba't ibang version ng kwento. Na matagal ko na raw palang stalker si Nelson at napansin daw nila na palagi itong nakatingin sa akin sa mga church service namin. Na siguro daw ay may lahing baliw sina Nelson kaya niya nagawa ang pagtangkaan ako ng masama. Karma daw ang nangyari sa pagkakakulong kay Nelson dahil masamang babae daw ang nanay niya. At marami pa akong iba't ibang version na narinig, Papadudot. At halos lahat ng yon ay puro kasiraan kay Nelson. Dahil matagal na nga kami sa lugar namin at kilala si Daddy na may mataas na katungkulan sa simbahan, ay mas pinaniwalaan nila ang kwento ko. Wala ako halos narinig na kumampi kay Nelson. Lahat sila ay galit na galit din kay Nelson na parabang sa kanila ito may ginawang kasalanan. Inayaan ko lang ang lahat ng mga naririnig ko. Wala na akong ibang sinabi sa kanila, Papadudot, kagaya ng payo ng pastor namin. Hindi ko na rin tinama pa ang iba't ibang version ng kwento na alam nila. Dahil ang mahalaga para sa akin ng mga oras na yon
ay manatiling malinis ang pangalan namin ni Daddy sa simbahan namin. Uy Clara, buti naman nakapunta ka dito sa church natin. Oo nga eh. Hindi rin muna kasi ako pinapalabas ni Daddy ng bahay namin. Hindi nga rin muna niya ako pinapapasok sa school. Ganun ba? Ang tagal din nating hindi nakapag-usap eh. Pero kumusta ka na? Mas maayos na kaysa nung nakaraang mga araw. Mabuti naman kung ganun. Pero Clara, totoo ba yung nangyari? Hindi ko na kasi alam kung ano yung totoo sa mga kwento na naririnig ko eh. Ang daming version eh. Pero alam mo, nagigilty ako kasi dapat talaga hindi ko na pinakilala sa'yo si Nelson. Kung alam ko lang na may pagkamanyakis pala yung lalaking yun, di dapat hindi na ako nakipagpustahan sa'yo. Hindi naman kasi halata sa kanya na masamang tao siya eh. Uy, ba't ka umiiyak? Nahihirapan pa rin kasi ako hanggang ngayon eh. Pakiramdam ko, gabi-gabi akong pinabangungot ng dahil sa nangyari sa bahay. Sorry, hindi ko na siguro dapat tinanong pa. Alam ko naman na mahirap talaga sa'yo yung nangyari. Na-trauma ka sa ginawa ni Nelson sa'yo. Hayop pala yung lalaki na yun, napakamanyak. Mabuti na lang talaga't nakulong na siya. Ayos lang, huwag ka mag-alala. Ang totoo, nagigilty lang kasi talaga ako hanggang ngayon eh. Guilty? Bakit naman? Kasi Lori, hindi naman talaga masamang tao si Nelson eh. Mali ang iniisip ng iba sa kanya. Ha? Anong ibig mong sabihin? Lori, ako yung may kasalanan dito kung bakit nakulong si Nelson. Inosente talaga siya. Teka, naguguluhan ako eh. Magtapat ka nga sa akin, Clara. Ano ba talagang nangyari ng araw na yun? Lori, hindi talaga ako pinagtangkaan ng masama ni Nelson. Dapat kasi hahalikan ko lang siya noon para maakit ko siya at mapaamin na gusto niya rin ako. Kaya lang biglang dumating si Daddy. Tapos nagpanik na ako kaya nagsisigaw na lang ako. At umarte na may ginagawang masama sa akin si Nelson. OMG, Clara! Paano mo nagawa ang bagay na yun? Nagpanik na nga ako eh. Natakot ako. Ayoko mapagalitan ako ni Daddy tsaka ayoko masira ang pangalan namin dito sa church natin. Kaya nagsinungaling ka at gumawa ka na lang ng kwento? Alam mo ba na dahil sa ginawa mo, pabalik-balik ngayon sa ospital ang nanay ni Nelson? Lalo siyang nanghihina at lalo silang nababaon sa utang dahil sa paghahanap ng nanay niya ng pera sa pampiyansa para kay Nelson. Kaya nga lalo ako nagigilty. Sinabi ko na nga rin kay Daddy na iatras na namin ang kaso at hayaan na lang sina Pastora magparusa kay Nelson. At hahayaan mo talaga na parusahan nila si Nelson? Kahit wala naman siyang kasalanan? At least hindi siya makukulong. Ang tibay naman ng sikmura at konsensya mo, Clara. Naghihirap na nga yung mag-ina na yun tapos lalo mo pang pahihirapan ang buhay nila? Anong klaseng pag-iisip meron ka? Huwag ka na magalit sa akin, Lori. Alam ko naman na kasalanan ko talaga lahat to eh. At hindi na talaga kinakaya ng konsensya ko kaya sinabi ko na sa'yo ang totoo. Hindi ko kailangan na kampihan mo ko dahil ako talaga ang masama dito. Pero ang gusto ko lang, makinig ka sa akin. At itago mo lahat ng mga nalaman mo. Ano pa bang magagawa ko? Ayoko rin namang madamay pa sa gulo na to. Pero please lang, Clara. Pakiusapan mo naman ang daddy mo na iatras ng demanda kay Nelson. Kahit yun na lang ang magawa mo. Dahil hindi mo alam ang hirap na pinagdadaanan ng nanay niya ngayon para lang makahanap ng perang pampiyansa sa kanya. Papadudot, may konsensya naman po ako kahit papaano. Kaya nga po gabi-gabi akong hindi nakakatulog noon dahil sa nangyaring yon.
Gabi-gabi rin po akong umiiyak dahil hindi ko maitama ang mali ko. Hindi ko magawang sabihin sa lahat ang totoong nangyari. Pero pinipilit ko pa rin na pigilan ang sarili ko na aminin ang katotohanan. Ang nasa isip ko kasi noon, Papa Dudut, alam ko na makukonvince naman ni na pastor at iba pa naming churchmate si Daddy na iatras ang demanda. Ayaw talaga kasi ng gulo o iskandalo ng relihiyon namin. Anumang hindi pagkakaunawaan, sakitan o masamang pangyayari, krimen man o hindi, hanggat maaari ay inaayos ng mga pastor sa amin o kung sino mang may mataas na katungkulan sa simbahan. Pagkakasunduin ang dalawang involved sa gulo at paparusahan nila ang dapat na parusahan. Hanggang sa makalimutan na nga ng lahat ang pangyayaring yon. Ganon po ang gusto ko na mangyari, Papa Dudut. Na iatras na ni Daddy ang demanda kay Nelson at hayaan na lamang ang simbahan na magparusa sa kanya sa kasalanan na hindi niya ginawa. Sigurado naman kasi ako na hindi kasing bigat ng parusa sa bilangguan ang ibibigay na parusa ng simbahan namin kay Nelson at sa nanay niya. Alam ko na inosente talaga siya pero hindi ko kaya na sirain ang pangalan ko para lamang malinis ang pangalan niya. Kaya eto lang ang tanging paraan na nakikita ko noon para matulungan siya. Ang i-convince si Daddy na iatras na namin ang demanda laban kay Nelson. Kahit papaano rin, Papa Dudut, ay nakahinga na nga ako ng magaan. Noong nalaman ko na pansamantalang nakalaya si Nelson dahil sa piyansa na ibinayad ng nanay niya. Ang balita ko nakalabas na raw ng kulungan ng hype na Nelson na yon. Narinig ko rin po yan sa simbahan kanina. Lintik talaga. Dapat hindi siya tinulungan na ibang kasapi natin sa simbahan eh. Sigurado kung sila nag-abot ng pera para makaipon ng pampiyansa ang nanay ng Nelson na yon. Mabait naman po ang nanay ni Nelson, Daddy. Kaya po siguro marami ang tumulong sa kanya para makaipon ng sapat na pera. Anong mabait? Eh yun din naman ang sabi nila kay Nelson nung bago pala siyang umati sa simbahan natin ah. Kunwaring maamong tupa ang mukha at kilos. Demonyo naman pala ang budi ng hayop na yon. Daddy, kinausap nga po pala ako kanina ni Pastor. Ano na naman sinabi niya sa'yo? Tungkol pa rin po sa nangyari dito sa bahay. Huhulaan ko. Gusto niyang kumbinsihin mo ako na i-atras natin ang demanda kay Nelson. Tama ba? Opo, Daddy. Ganon nga po. Alam mo, hindi ko maintindihan ang pastor natin na yan eh. Gusto niya ng katahimikan sa simbahan at relihiyon natin. Pero hindi niya naman maitama ang mali na ginagawa ng mga kasapi natin sa simbahan. Pero hindi po ba may nakalaan naman po silang parusa para sa mga kasapi na nagkasala? Oo nga! Pero sa ginawa ng hype na Nelson na yun sa'yo, hindi ko aayaan na sila magbigay ng mababaw na parusa. Pero Daddy, mukha naman pong tama si na Pastor. Para sa ikatatahimik nating lahat, bakit hindi na lang po natin iatras ang demanda kay Nelson? Bakit ko naman gagawin yon? Parang sinabi mo na rin na hayaan ko na lang siya nasaktan at gawan ka na masama. Ikaw pa na nag-iisang anak ko? Kaya kahit ilang pastor pa kumausap sa akin, hindi na magbabago ang desisyon ko, Clara. Dahil gusto kong makitang nabubulok sa bilangguan ng hype na Nelson na yon. Daddy, ako na po yung nakikiusap. Iatras na lang po natin ang demanda sa kanya. Ano ba yung sinasabi mo, Clara? Ginawan ka na nga na masama ng lalaki na yon. Tapos ang gusto mo pa, hayaan natin siyang makalaya na lang at muli magpasarap sa buhay niya. Eh kung gawin niya ulit yun sa ibang babae. Mabuting tao po si Nelson. Kung mabuting tao siya, hindi kanya pagtatangkaan na masama. Hindi niya naman po talaga ako pinagtangkaan ng kahit na ano. Wala po siyang ginawa na kahit anong masama sa akin. Teka nga, linawin mo nga yung sinasabi mo, Clara. Daddy, nagsinungaling po ako sa inyo. Lahat po ng sinabi ko na nangyari, gawa-gawa ko lang. Hindi totoong pinagtangkaan kanyang pagsamantalahan dito sa loob ng pamamahay natin? Oo po. Ako po talaga nagpapunta sa kanya dito. Tapos bigla po kayong dumating. Nataranta po ako at natakot. Kaya po sumigaw na lang ako at nagpanggap na ginagawa ng masama ni Nelson.
Daddy, wala po talagang kasalanan si Nelson. Inosente po siya. Iatras na po natin ang demanda sa kanya, please. Hindi! Hindi natin gagawin yan! Pero Daddy, wala po talaga siyang kasalanan. Aaminin ko na lang po ang totoo sa kanilang lahat. Sasabihin ko po na nagsinungaling ako at aakuin ko na lang lahat ng kaparusahan na dapat sa kanila ng nanay niya. Yan ang hindi mo gagawin, Clara. Dahil alam mo kung anong pwede mangyari sa pangalan natin kapag nalaman nila ang totoo. Alam mo kung ano ang pwedeng mawala sa atin. Kaya ito ang tandaan mo. Wala kang kahit na sinong pagsasabihan ng tungkol sa bagay na yan. Wala! Dahil kapag lumabas ang totoo, itatakwil talaga kita bilang anak ko. Papadudot siguro nga ay nagmana talaga ako sa daddy ko. Pareho kami na gustong ingatan ang aming imahe at pangalan sa ibang tao. Yung kahit makatapak o makapanakit na kami ng iba ay ayos lang. Basta nananatiling malinis ang pangalan namin sa paningin at pandinig ng iba. Sa kanya ko talaga siguro namana ang ugali ko na pagiging makasarili. Walang ibang mahalaga sa amin kung hindi ang aming mga sarili lamang. Pero papadudot nilalamon na po talaga ako ng konsensya ko ng mga panahon na yon. Kaya po ilang beses ko rin pong iniyakan si Daddy at pinakiusapan na iatras na namin ang demanda kay Nelson. Pero sinabi niya na ayaw niyang mapahiya at mag-isip ng masama ang ibang tao sa amin. Na kailangan daw ay makita ng lahat na ako talaga ang biktima sa nangyari. Hindi niya raw hahayaan na mangyari na dahil sa kalokohan ko ay mawala sa kanya ang katungkulan niya sa simbahan na matagal niyang iningatan at pinagpaguran. Kaya para daw sa ikakatahimik namin ay gusto niya raw talaga na makulong si Nelson. Naging triple po tuloy ang pagka-guilty ko noon, papadudot. Gustong gusto ko na po kasi talagang itama ang naging pagkakamali ko. Pero paano ko gagawin yon kung ang gusto ng daddy ko ay ipagpatuloy ang kasinungalingan na inumpisahan ko? Papadudot, may 3 buwan din ang lumipas. Bago ako bumalik sa pag-aaral ko noon, kinuha ko ulit ang mga subject na hindi ko na nagawang pasukan at tapusin bago nangyari ang gulo sa pagitan namin ni Nelson. Mahirap pero pinilit ko na ibalik sa normal ang buhay ko. Lalo na at hindi ko na rin nakita pa noon si Nelson. Hindi na kasi siya uma-attend ng mga church service namin, papadudot. Ang balita ko rin ay lumala raw ang sakit ng nanay niya kaya kinailangan niya itong palaging bantayan. Huminto na rin daw siya sa pag-aaral dahil nga sa nabaon na raw sila sa utang. At siguro dahil na rin sa kahihiyan ay hindi na siya nagpapakita pa sa simbahan namin. Hindi pa rin inatras ni Daddy ang demanda, papadudot. Pero si Pastor ay hindi rin sumuko sa pagkumbinse kay Daddy na tapusin na ang gulo. May nakahanda naman raw na parusa para kay Nelson at sa nanay nito. At mas okay na raw yon kesa mas skandalo pa ang simbahan at relihiyon namin. Pero ng mga oras na yon ay buo pa rin talaga ang isip ni Daddy na makitang nabubulok sa loob ng bilangguan si Nelson. Naku Clara, hindi pala ako makakasabay sa iyo umuwi. May practice pa kasi kami ng sayaw para sa isang subject namin eh. Sorry ha. Ay, ano pa bang magagawa ko? Hindi naman kita pwedeng kalad ka rin para sumabay sa akin. O siya, mauna na akong umuwi. Maglalakad na lang ako papunta doon sa may sakay ng tricycle. O sige, babalik na rin ako sa gym. Ingat ka. Ingat ka rin mamaya. Bye! Clara, sandali. Nelson, anong ginagawa mo dito? Gusto lang kita makausap kahit saglit lang. Pero alam mo naman na hindi tayo pwede mag-usap kung di natin kaharap sina Pastor, di ba? At alam ko rin na hindi ka magsasabi ng totoo kapag kaharap natin sila.
Lalaki lang kasi ang gulo na to kapag nalaman nila na nagkita tayo ng walang ibang kasamang tao. Kaya please, umalis ka na lang, Nelson. Sino ba nag-umpisa ng gulo na to? Hindi ba ikaw naman, Clara? Nelson, I'm sorry. Sorry? Para saan? Para sa mga kasinungalingan na inimbento at pinagkalat mo? Clara! Hindi mo alam kung paano mo sinira ang buhay ko! Nelson, nasasaktan ako. Bitawan mo braso ko, aray. Alam mo ba kung ano ginawa nila sa akin sa bilangguan? Ha? Pinugbog nila ako dun sa loob. Maraming beses at paulit-ulit. Dahil ang sabi nila, masamang tao raw ako. At ang masasamang tao raw na kagaya ko, hindi na dapat binubuhay sa mundong ito. Pero Clara, wala akong kasalanan. Inosente ako. At ikaw mas nakakaalam nun. Hindi ko naman sinasadya talaga eh. Nagpanik lang ako nung dumating si Daddy sa bahay. Kung hindi mo sinasadya, bakit hindi mo binawi ang lahat ng kasinungalingan na sinabi mo? Dahil natakot na ako. Natakot ako sa sasabihin ng ibang tao sa amin, lalo na sa akin. Kaya ayos lang sa'yo kahit makasira ka ng buhay ng ibang tao. Palibhasa kasi, hindi ka lumaki sa hirap eh. Hindi mo alam kung anong hirap ang pinagdaanan ko mula ng bata pa ako. At ngayon, dinoble mo pa ang hirap na pinagdadaanan ko dahil sa kasinungalingan mo. Dinamay mo pa ang nanay ko. Nang dahil sa'yo, lalong lumubha ang sakit niya. Ikaw, Clara, ang punot-dulo ng pagkasira ng buhay ko! Nelson, please. Please, nasasaktan na talaga ako. Bitawan mo na ang braso ko, aray. Tinakwil kami ng halos lahat ng kamag-anak namin. Tinakwil kami kahit ng mga dati naming kaibigan. Ilang beses na lumuhod at nagmakaawa ang nanay ko sa kung kani-kaninong tao para lang makiram siya ng pampiyansa sa akin. Ilang mura at sigaw ang tinanggap niya para lang makakuha siya ng pera. Clara, wala naman kaming kasalanan sa'yo eh. Wala akong kahit na anong naging kasalanan sa'yo. Pero bakit? Bakit kailangan mong gawin to sa akin? Bakit kailangan mo sirain ang buhay ko? Nelson? Anong ginagawa mo kay Clara? Tandaan mo to, Clara. Pagsisisihan mo ang lahat ng ginawa mo sa akin. Pagsisisihan mo habang buhay ang pagsira mo sa buhay ko! Hoy, Nelson! Bumalik ka dito! Lori, hayaan mo na siyang umalis. Ayos ka lang ba? Gusto mo bang tawagan ko ang daddy mo? Wag na please. Ayoko malaman niyang tungkol dito. Ayoko mas maging magulo ang lahat. Hindi naman ako sinaktan ni Nelson eh. Ay, sige, ikaw ang bahala. Halika, aalalayan na kitang tumayo. Pero kaya mo bang maglakad? Oo, kaya ko. Kaya ko. Salamat, Lori. Papadudot, sa totoo lang po ay natakot ako noon sa biglang pagsulpot ni Nelson sa harapan ko. Lalo na sa paraan niya ng pakikipag-usap sa akin. May gigil at galit ang bawat salitang binitawan niya. Ramdam ko rin ang bigat na dinadala niya dahil sa luha sa kanyang mga mata. Yon ang unang pagkakataon na nakita ko ulit siya pagkatapos naming magharap-harap noon sa presinto. Malaki po ang pinayat niya. Nagkaroon din siya ng makapal na balbas at bigote. Halos lumampas na rin sa may batok niya ang makapal niyang buhok at halata sa lalim ng eyebags niya na ilang araw na siyang hindi nakakatulog ng maayos. Malayong malayo na po ang itsura niya sa gwapong Nelson na nakilala ko dati. At alam ko na lahat ng yon ay dahil sa akin. Nang makauwi po ako ng bahay ay hindi ko sinabi kay Daddy ang tungkol sa ginawa sa akin ni Nelson, Papadudut. Pinakiusapan ko rin po si Lori na sana ay wala na siyang ibang pagsabihan para hindi na rin lalo pang maiskandalo si Nelson. Sa ginawa niya kasing yon ay alam ko na siya lang din ang mas mapapahamak.
Kaya pinilit ko na lamang ang sarili ko na pakalmahin at itago ang lahat. Bakit parang ang daming tao ngayon sa labas ng simbahan? Oo nga po, Daddy. Napansin ko rin po yun kahit kanina nung nag-park tayo ng sasakyan sa labas. Wala namang espesyal na okasyon ngayon. Tsaka masyado pang maaga para sa service ni Pastor. Baka po merong may birthday kaya parang may okasyon ngayon. O siya, sige, maiwan muna kita dito. Pupuntahan ko lang muna si Pastor sa opisina niya, ha? Sige po, dito ko na lang po kayo hihintay na makabalik. Nasaan kaya si Lori? Nakita ko na ang mama niya sa labas kanina eh. Bakit hindi ko pa rin siya nakikita dito hanggang ngayon? Clara, nandito ka na pala sa simbahan. Medyo kararating lang din. Saan ka pala galing? Nakita ko na kasi ang mama mo sa labas kaya akala ko makikita kagad kita. May inayos lang akong gamit sa stockroom. Ah, okay. Lori, bakit pala parang ang daming tao ngayon dito sa simbahan? Akala ko meron lang may birthday pero parang hindi naman kasi ang seseryoso ng mukha ng mga churchmate natin. Clara, hindi mo pa ba alam ang nangyari? Magtatanong ba ako kung alam ko na? Ano ba kasi yun? Ano kasi? May nangyaring hindi maganda sa bahay ni na Nelson kaninang umaga. Ha? Ano yun? Sabihin mo sa akin, Lori. Ay, namatay na kasi yung nanay ni Nelson kahapon. Tapos kaninang umaga, nakita naman siya ng pinsan niya sa bahay na walang malay. Clara, huwag ka masyadong mabibigla sa susunod kong sasabihin sa'yo ha. Pwede bang sabihin mo na lang sa akin ang lahat ng nalalaman mo, hindi yung pinapakaba mo pa ako ng ganito? Clara, si Nelson kasi, nagtangka siyang magpakamatay. Nang makita siya ng pinsan niya sa loob ng bahay nila, may katabi siyang bote ng muriatic acid. Yun ang ininom niya para subukan na tapusin ang buhay niya. Ano? Lori, sigurado ka ba dyan sa mga sinabi mo? Oo, kasi yun ang kanina pang usap-usapan dito sa simbahan. Kumusta si Nelson? Maayos na bang lagay niya? Nakaligtas ba siya mula sa ginawa niya? Hanggang ngayon, critical pa rin ang lagay niya. Ang narinig ko pa mula sa mga kasapi natin dito sa simbahan na may mataas na katungkulan, nagtatalo sila kung magpapadasal pa ba sila para sa kaligtasan ni Nelson o hindi na. Alam naman kasi natin na napakalaking kasalanan ang ginawa niya. Ako may kasalanan nito eh. Kasalanan ko kung bakit yung nagawa ni Nelson. Huwag mong sabihin yan. Hindi mo naman inutos kay Nelson na subukan niyang magpakamatay eh. Pero kung dahilan ko bakit nasira ang buhay niya, kaya parang ako na rin na nagtulak para gawin niya yun. Kasalanan ko talaga to, Lori. Kasalanan ko lahat ng to. Dapat sinabi ko na lang ang totoo. Hindi ko na dapat tinago pa yun. Dapat hindi ko na lang ibinintang sa kanyang naging pagkakamali ko. Tama na, Clara. Baka may iba pang makarinig sa mga sinasabi mo eh. Ay, hayaan mo na lang ang nangyari. Hindi na rin naman natin maibabalik ang lahat eh. Ipagdasal na lang natin na sana mailigtas siya ng mga doktor. Papadudot, bago po ako mapahaguluhol sa loob ng aming simbahan ay nag-decide na akong umuwi na lamang. Pinasabi ko kay Lori na sabihin kay Daddy na nauna na akong umuwi. At nang makarating ako sa bahay ay hindi ko na po talaga napigilan pa ang sarili ko na umiyak ng umiyak. Hindi ako makapaniwala na ang simpleng tuksuhan at pustahan namin ni Lori ay pwedeng makasira ng isang buhay. Naisip ko noon na dapat ay hindi ko na lang sinama sa trip ko si Nelson. Na dapat ay hindi na lang ako nagsinungaling at gumawa ng kwento. At dapat ay hindi ko na lang siya pinahamak. Nang makauwi naman ng bahay si Daddy ay nalaman ko na ligtas na ang buhay ni Nelson, Papadudot. Halos maiyak ako sa tuwa nang marinig ko yon. Pagkalipas lang ng ilang araw ay binalita naman sa akin ni Lori
ang naging kalagayan pa ni Nelson. Nagkaroon daw siya ng komplikasyon dahil sa ginawa niya. Nasunog ang lalamunan niya dahil sa ininom niyang muriatic acid. Kaya kinailangan ng butasan ang tagiliran niya at lagyan ng tubo upang doon na padaanin ang lahat ng kakainin niya. At ang lahat ng pagkain na yon ay kailangan ng i-blender upang hindi mahirapan ang katawan ni Nelson na i-digestion. Ang masama pa doon, Papa Dudut, ay panghabang buhay na raw ang sitwasyon na yon. Nang kausapin nga raw si Nelson ng mga kasapi ng simbahan namin ay sobra daw ang pagsisisi niya sa ginawa niya. Sinabi raw ni Nelson na parang pinarusahan na kaagad siya ng Diyos dahil sa malaking kasalanan na binalak niyang gawin. Hindi na lang daw talaga niya matanggap na wala na ang nanay niya kaya pumasok sa isipan niya na tapusin na lang ang sarili niyang buhay at sundan na lamang ito. Iniatras na rin namin ni Daddy ang demanda kay Nelson noon, Papa Dudut. At pagkalipas lang ng 2 buwan ay nalaman ko na umalis na siya sa lugar namin bilang parte at pagtanggap niya ng parusa ng aming simbahan sa kanya. Mula noon ay hindi na ako nakarinig pa ng balita tungkol sa kanya. Papa Dudut, hindi rin naman po naging madali para sa akin ang tanggapin ang lahat ng mga nangyari. Sobrang na-depress po talaga ako ng mga panahon na yon. At sumagi na rin sa isipan ko na tapusin na lamang ang buhay ko. Dahil alam kong yon lang ang sapat na kabayaran sa kasalanan na mga nagawa ko. Gustong gusto ko na kasi talaga na matanggal ang bigat na nararamdaman ko sa dibdib ko. At sigurado ako na mawawala lang yon kapag tinapos ko na ang buhay ko. Sa kabilang banda, Papa Dudut, ay hindi ko rin po yun ginawa dahil ang naiisip ko noon ay ayoko nang madagdagan pa ang kasalanan ko. Kaya pumayag ako sa gusto ni Daddy na magpa-check up ako sa isang espesyalista sa pag-iisip. Natulungan naman ako nito na kahit papaano ay mabawasan ang matinding depression na pinagdadaanan ko. Hindi ko masabi-sabi na tuluyan na yung nawala, pero kahit papaano ay nagagawa ko ng makatulog ng maayos noon. At paunti-unti ay sumisigla na ako sa tulong na rin ni Daddy. Pero Papa Dudut, kung kailan naman po unti-unti nang nakakabangon noon, ay saka naman po dumating ang isang pangyayari sa buhay ko na hindi ko alam kung pagsubok ba o parusa sa akin. Namatay kasi ang daddy ko nang dahil sa isang aksidente. Sumabog ang tangke ng LPG sa gusali na pinagtatrabahuhan niya at kasama siya sa mga nasawi. Noong ko ulit naramdaman, Papa Dudut, na para bang gusto ko na lang biglang maglaho sa mundong ito. Dahil ang kaisa-isang tao na kasama ko sa buhay ko at hindi napagod na alalayan ako ay nawala pa sa akin. Sa pangalawang pagkakataon ay pinilit kong magpakatatag. Ayoko nang tuluyan pang masira ang buhay ko dahil sa mga naging kasalanan ko. Tumira ako noon sa mga kamag-anak ko at nagpatuloy sa pag-aaral habang pilit na kinakalimutan ang lahat ng mapait na parte ng alaala ko. Mahirap, sobrang hirap po, Papa Dudut. Pero wala naman akong ibang pagpipilian. Kesa mahirapan akong tanggapin ang lahat ay mas mabuti pa na kalimutan ko na lamang. Pero hindi ko rin naman masasabi na nagawa ko yon, Papa Dudut, dahil kahit halos 20 taon na ang nakakaraan ay parang sariwang-sariwa pa rin dito sa dibdib ko ang sakit. Nagigilty pa rin ako dahil sa kasinungalingan na pinagkalat ko noon. At kagaya ng sinabi ni Nelson sa naging huling pag-uusap namin, habang buhay ko talaga sigurong sisisihin ang sarili ko dahil sa pagsirang ginawa ko sa buhay niya. Papa Dudut, dito ko na po tinatapos ang sulat ko na ito. Maraming salamat po sa pagpili at pagbabasa ng kwento ko para sa araw na ito. At sana sa oras na marinig ko na tong maere sa inyong programa ay maging tulay na ito para tuluyan ko nang makalimutan ang lahat ng masasamang nangyari sa buhay ko. Dahil sa maniwala kayo at sa hindi ay 20 taong ko na pong pinagsisisihan ang kasalanan na nagawa ko noon.
Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Clara. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sabi ko na peke lahat ng pinapakita mo sa social media. Naka-private lang pala yung picture niyong pamilya. Ang saya! I-talk to Papa na. Hello, baby? Hello, baby? Hello, baby? Ano ba to? Nakakamiss mo may tinatawag na baby. Lalaki pala si baby. Lalaki pala si baby. Lalaki, Ano ba? be? Hindi po, lesbian. Lesbian. Okay. Tunog lalaki. Oo nga. Alam ko agad kapag babae. Ano to? Butch? Butch ba yung tawag doon sa... Butch ba? Oh. Oo. So ano ka, naka-haircut na pang lalaki, ganon? Hard butch. Hard butch? Hard butch. Oh Pag my hard God. butch, sila yung may mga naglalagay ng kadera sa Kadena doon sa waist? Hindi, dito sa Ay, yung yung Oo, para paha. maging flat. May pampaha. Para Oo. maging, pwede na Sana pala ako ganun maging ka. hard butch eh. Hindi ko Kasi na wala. kailangan yan. Ganon, di ba? Tama? Oo. Tama ba, baby? Oo, Tapos may motor ka. meron. Ano naman? May motor. Lagi na lang may motor ka pa. Oo nga, May motor, tapos ano pa? Nagkakataon lang. Mga oversized na t-shirt. Ganon. Ay, hindi. So hindi. Imo-imo. Sakto lang. Hindi naman, sakto lang. Paano ba sakto yung lang. pormahan mo? Sige, magchismisan muna tayo ng konting-konti lang. Paano ang pormahan mo? Wala, mga simpleng lang. T-shirt. T-shirt, Ganon. shirt lang, ganun. Tapos nakabistida. Hindi siya nakabistida. So, t-shirt siya, T-shirt short. tapos pants or yung shorts. Yung, anong tawag doon yung shorts na hanggang sa tuhod? Six Cargo pocket. pants? Naka-cargo Naka-cargo shorts pants ka, ganon? Cargo pants. Parang mga ganun. Oy, mga ganyan. Okay. Gets ko na yung Sige. itsura niya. Tapos Pogi. ano yan, may mga silver ka na alahas, no? Yung quintas. Madalas silver talaga. Silver, di Paborito ba? nila. Or silver gold. Wala. Ay, hindi wala. nag-aalahas, sayang. Oo. Bakit Hindi may- ka hard butch. Kasi yung hard butch, kilala namin, dapat naka-silver na quintas. Oo, tapos naka-puzzle siya na ring. Hindi na uso yung silver eh. Di na. Hindi Ano na uso ngayon? Lahat ng mga silver shops dyan, magsara na ako. Hindi na daw Gold kayo. la, gold la. Gold na. So gold ang gamit mo. Gold yung alahas na gamit mo. Oo. Tapos Investment lang. malaki yung singsing nito. Malaki singsing mo, no? Oo. Hindi, wala. Wala. Walang singsing. Sanay kasi ako sa ganun yung malalaki yung singsing. Parang si Thanos. Ganun, be. Ganun talaga. Na-imagine mo na? Oo. Pag butch si Nakikita Thanos. ko. Ay, nako. Kita. Okay. Oo, ayan. So, sige mga kabarangay, si baby, isang hard butch. Lahat na mapag-usapan natin dito, baby, maaaring maipost sa social media at iba't ibang digital platforms ng Barangay Alas. Okay lang ba sa'yo? Okay lang. Okay lang. O sige, baby, sabi mo, may problema ka sa iyong nanay, tama ba? Oo, hindi naman siya, hindi naman problema. Ang gusto ko lang humingi ng advice kung dapat ko bang gawin yun. Uy, Teka. yun? Parang mainutos bang illegal? Oo. Charot. Dapat mong gawin yun. Kasi kahit nanay mo yun, huwag mo sabihin din. Okay. Ano yun? Ano nangyari? Ano kasi ako, adopted ako. Oh, okay. Ngayon yung nag-adopt sa akin, both parents, patay na. Mhm. Mm-mm. Ngayon parang nagkaroon ako, hindi naman ako nagkaroon ng chance. May nag-message lang sa akin na parang, uy, kamukha mo si ganito. Ngayon sabi niya, ikaw yata yung nawawala niyang anak. Hindi nag-message ako. Nag-reply ako na parang, patingin nga po, ganyan. Ayun yung nakakainis. Kasi para kami pinagbiyak na bunga. Oh, we're talking about your real mom. Oo. Okay. Pero patay na yung mom mo nung nalaman tong mama mo nung time yung na... nag-adapt sa'yo, patay na. Hindi. Yung totoong Ayun nanay niya yung patay na. biological mother ko is boy pa. Ay, wait. Oo, Ang dami tama. pinapatay ko na, sorry yung po. adopted mother niya ang namatay na. Tapos saka mo lang nalaman na itong biological mo. Ah. Oo, pero alam ko naman, parang
aware naman ako na adopted ako. Oo. Kumbaga lang, right after is nung nawala Nalaman mo na kung nalaman mo sino. kung sinong nanay mo. Oo, Pero na may teka. nag-message lang na Ay, sige. Pero teka, tatanong ko lang, ilang taon ka nung nalaman mo na ampon ka? bata pa lang. Mga ilang taon? Mga, yung... Yung mga siguro may isip na, parang mga 4, ganun. Ano na naman talaga, 4? parang inaware na ako nung mga nag-adapt sa akin na ano ako, inampon ka oo, nila. na-adopted ako. Oo, Okay. kasi kaya sila nag-adapt kasi nga 7 yung anak ng lalaki. Ang nangyari naman, ganun din. Paglaki ko, naging lalaki din ako. Gusto ko yun. Kasi 4 yung anak, wala silang anak na babae. So, longing for the girl na baby. So, Ganun habol kasi ng- yun. oo. So, kaya, nag-adapt na lang ng babae na ano. Kaso naging lalaki. Naging lalaki din sa dulo. Oo. Kasi yun, Baka naman pwedeng return to sender na lang. Naging lalaki. Wag na pala to. Wag na pala to, Hindi kasi naging yung mga lalaki. nakakasama niya kasi ang laking factor kasi Oo, nun. totoo yun. Kapag kunwari, yung iba hindi naman namin sinasabing lahat. Oo. Pero yung iba, kapag kunwari mga Yung kapatid na puro, environment kasi. yes, diba pag puro mga babae yung mga kapatid, may chance. Oo, naging babae na din. Oo, lalo kasi nga, yung mga kapatid na babae, pinagdadaster. Mini-make-upan pa Yan nila. na. Nasanay. Nagustuhan, na-enjoy. Oo, 'di ba? Tapos ikaw dahil madalas mong nakakasama yung mga kapatid, yung mga Lalaki. kapatid mong lalaki. Kaya Ganon. na-influence Oo, ka. lumaki na talaga ako, nakasama na sila. Ganun. Nagbabaril-barilan sila eh. Oo nga. Diba? Syempre, walang Barbie, walang Totoo. so ito yung gagawin Saka niya. suntukan ng labanan nila doon. Wrestling. Wrestling. Parang kinalakihan ko na naman ligaw na din ng babae kasi sinasama nila ako sa panliligaw nila. Ay! Kaya parang ganito rin ako paglaki ko, manliligaw din ako ng babae. Ang tawag daw dyan, Jonas Brothers. Ha? Sabi ni Ryan Nicole. Parang Jonas Brothers. Bakit di ka sure? Charot. So, kailan mo na-realize na, ay, hala, teka, Oo, may iba sa lesbian akin. ako. Oo, lalaki din ako. Babae yung gusto ko. Oo. Nung nagkausap na talaga ako, nagtago pa kasi ako sa tatay ko, pero yung nanay ko, naaamoy niya na ako. Ah, Amoy na amoy ng nanay. Ano? Pero nagsagala ka? ginawa tong flower girl. Ginawa kang flower girl, no? Oo. Hindi nga kasi pag yung Sayang. tatay ko nandyan na, nagbibistida na ako, kaso parang nililiyaban yung katawan ko. Grabe naman siya nililiyaban. Sinusunog. Saka siguro ito, no, pag naka-school uniform siya, laging may pantalon sa ilalim. Ganon? Ganun ba? Hindi, wala ginagawa naman mo? short lang. Kasi sa Naka-jersey lang, short. sa Jersey, mo ano ba tawag rin? doon? Jersey shorts ba Yung yun? pang basketball? Pang basketball. Ganon. Kasi mga basketballista yung kapatid ko. Oh. Ganun yung mga shorts mo, no? Okay. Ang cute pakinggan, no? Oo. So, hindi ka nagsagala, hindi ka yung talagang tipong babae talaga yung datingan. Nung Hindi, graduation. wala akong ginawang ganun. Nung graduation. Meron akong time na naging babae ako. Kailan? Napagtripan lang yun, JS ko. JS. Wala ka talagang choice dyan, JS prom yun eh. Tapos tuwan-tuwan yung mga... Kasi magagawin ka o magdadrop ka. Parang ganun eh. Uy, Parang grabe, ganun yung... panakot lang naman yun. Di man totoo yun. Yun, oo nga, panakot lang. Siyempre, bata pa tayo nun. Oo. Kumbaga, parang, sige, go na lang. Ngayon, yung mga kapitbahay namin dito, very supportive. Yun. Pinagwig ako. Pinagwig ka. Hanggang sa time na hindi ako nakilala ng mga teacher ko at classmates ko. Teka, nung time na to, butch ka na talaga nun? Oo. Butch ka na nun, nung time na yon. Lalaki na talaga. Oo. Nag-girlfriend na ako nun eh. Ay, okay. Girlfriend na. Tapos supportive yung mga, I'm sure, Nangyari sa friend ko yan eh. I'm sure pinag-wig Friend ako pa na siya. ganyan. Oo. As in, maganda kasi. Yung mga classmate ko na mga kasama ko sa mga kagaguhan, nahanap nila ako. Ngayon, di nila mapansin. Sa kanila napansin, pinagpabatukan ko na sila. Kasi, di nila ma-attempt, naka-tube ako, tapos naka-Cleopatra ako. Tapos yung lakad ko, macho. Sorry, paano yung Cleopatra na Ano damit? yung Cleopatra na damit? Oo nga. Yung kasi yung parang outfit ni Cleopatra?
Hindi yung shoes ni Cleopatra, yung parang mahaba, hanggang tuhod yata yung tali nung height na. Oo! Ay, hindi may tawag doon. Basta tinatali siya ng hanggang mataas. Yeah. Oo, di ba? Uso kasi yung dati. Pa-X yun. Uso kasi yun. Hindi pa-search nga. Yung madalas gumagamit nung sinabi, parang may term siya sa yung panahon dati nung Greek. Oo. Mga madalas mga singer, 'di ba? Mga makanta sa bar, Anong ganyan. tawag na doon? Yung sa shoes na yun, yung tali. Saka uso yun dati. Tapos pag tinanggal mo siya, uso nga. bumabakat na siya. Oo. At saka, ang tawag dito, kailangan mahigpit siya kasi bababa siya. Tulungan niyo kami kung anong tawag doon. Oo, totoo. Alam mo yung mga babae na gumagamit. Gladiator sandals! Gladiator! Yes, uso yun. Oo. Gladiator. Tama, thank you, Alvin. Halatang mga ano to eh. Si Alvin, no? Alam Halatang hindi na Gen Z. May nag-PM sa akin bigla. Si Chini. Gladiator. Gladiator daw, Oo. So, nakaganon ka. Hindi gandang-ganda sila sa'yo. Oo, hindi nila ako nakilala eh. Gandang-ganda? Nung gabi lang noon kasi mga pagkatapos akong i-declare na ano yung tawag niyo, Star for Night. Ay, naging sir! Ay, maganda nga! Naku po, mga kapuso, mga kabarangay. Kapag nahirang kang star of the... Ikaw, Lady Gracia, nahirang ka din na star of the night, di ba? Ako, prom queen ako noon. Oo, prom queen. Oo. Aray, yun Pero din kasi yung ito, star of the mamaya pinagtitripan lang pala. Ganon. Pero hindi, maganda talaga. Ganun, Kasi parang- meron yung, di ba, ginagawa sa atin dati, Oo. high school, elementary. Yes. Bigla ninyong ino-nominate bilang muse yung mga butch ninyong kaklase. Di ba? Siya yung Binagloloko ninyo, di ba? Madalas. Ginagawa. O, ikaw ba Pero na-nominate hindi, tong muse? Ayaw ng mga namin, ng mga teacher namin na gano'n. Yung biro-biroan. Yung may Oo. kasi, di ba, nung high school tayo, puro kalokohan kasi mga Totoo. millennial Totoo. talaga eh. Totoo. Di ba? Totoo kasi yun talaga Oo. mga kabarangay. Ni-nominate ka nilang muse, no? Sino yung pinakapangit sa escort? Huy! Hindi mo. Hoy, nangyayari yun! Grabe yung pinaka. Ako, naalala ko pa yung basta. Yung ba yan? Tapos wala nang lumalaban. Ganun, kapag nomination na. Yung wala nang ano. Tapos lahat nakataas na ng kamay doon. Kanya na yan. Hindi ko talaga bets. Basta kung ano yung role na. magiging seryoso lang ang nomination sa class homeroom class President. Oo, Pag president tsaka vice president hanggang secretary. hanggang treasurer. Pati nga Tapos ano. pababa na sergeant at arms, sila yung mga mukhang Yung mga laging nasa likuran, yung mga Totoo. alam mong simulan ng gulo pero kayang mang batok Mga kapag ano. mga mukhang bouncer. Nakakatawa pero ikaw naging star of the night ka. Oo. Tama ba? Oo, pero parang pinagkatuwaan lang ako eh. Oo. Oh. May mga gumagawa nga gano'n. Nakakainis nga yung gano'n. Hindi, maganda siya. Oo. Maganda naman siya eh. Pwede mo bang isend sa akin yung picture mo nung... May picture ka may ba? picture ka pa ba nung... Sisilipin ko. Wala tingnan eh, ko lang. wala na akong mga ganong remembrance kasi hindi pa uso yung Facebook nun eh. Sa Friendster bagay. pala. Oo nga. Sayang. Pero may picture ka dyan na babae ka? Wala din. Ay, Wala. wala, bata pa. Yung Pinagsusunod mo na nakabistida ako. Nakabistida. May raffles Sayang. yung bistida mo, no? Pwede magbistida ka ngayon. Tapos picturean mo lang. So, kumusta naman? Okay naman ako ngayon. Tsaka, ngayon naman kasi merong pamilya din na parang tinuturing din akong pamilya. Mhm. Nanay, tatay din, gano'n din. Kapitbahay lang din namin sila. Bakit ano ang nangyari? Like, okay, nawala na itong nag-adapt sa'yo, mother at father mo. Oo. So, Oo, kasi yung bahay nung nag-adapt sa akin is malis na ako. Dahil? Hindi, wala lang. Kasi syempre para rin makapag-pundar ako ng sarili kong mga... Ay, pero nasa tamang Okay. edad ka naman na nung umalis ka. Oo, Okay. ano lang, mga 2023 lang din. Okay. Ay. So, yung mga kapatid mo naman, like, okay naman kayo, walang samaan ng loob. Oo, wala naman. Okay Okay. naman kami. Kasi yung nilipatan kong bahay, malapit lang din dito. Natatalaw ko lang din yung bahay namin. Kumbaga, nakakapunta ka pa rin doon. Mm-mm. So Okay. I mean, pwedeng itanong yung sa mga yung nag-adopt sa'yo ng mga magulang mo, sabay silang nawala? Ganon ba? Hindi naman. Parang yung nanay ko, 18, tapos yung tatay ko, 23.
Pero halos hindi ganun kalayo. Oh, Yung 5 2018. years yung 2018 tapos 2023. Oo. Oh, so after mawala si father mo, so yun na yung time Nagsolo na umalis na. ka na Okay. din. Sige. Okay. Tapos? Yun, may mga nagkumukup naman sa akin dito na pamilya din na tinuturing akong pamilya. Mm. Okay naman sila. Na-advisean ako. Tsaka yun, sila yung nag-ano pagka may sakit ako, pupuntahan nila ako, asikasuhin. Like, may trabaho ka naman. Ay, ano ako, Grab driver. Oh! Oy! Okay. Oh, good. So, tapos? Kaya, medyo okay naman. Wala namang problema sa buhay. Yun lang. Hindi ko naman siya pinaproblema. Gusto ko lang yung advice. Pero, kasi yung tinuturing kong nanay ngayon, alam niya naman na, yun nga, nakita na ako nung talagang nanay ko. Sinasabihan naman ako na, makipagkita ka, ganyan, puntahan mo. Eto nga, nung mga nalaman ko nga, syempre, parang alamin ko muna lahat. Ngayon, may mga kapatid ako, hanggang sa may nalaman ako na, parang 7 pala kami. 7 kayo magkakapatid. Oo. Sa 7 na yon, ako yung panganay. Tapos, dalawa-dalawa. Bali, ang pinamigay niya, 5. So, paano umabot Iba-iba yung sa ganun? tatay nun. Oo. Iba-iba yung tatay. Kanino mo nalaman yung mga... Sa mga, kasi, may, di ba, nagka-video call na kasi kami nun eh. Sorry pero hindi ko kasi siya kayang tawaging nanay. Yeah, hindi okay lang yun. Hindi naman napipilit. Okay. Hindi naman napipilit. Pero before mo malaman to, nung syempre alam mo naman na dati naampun ka, wala ka talagang kaidi-idiya. O hindi mo siya kung hinanap? Ano yung, Walang ganon? Kasi yung iba hinahanap nila. Oo. And, hinanap na daw ako. Pero nagkita na kami, bata pa ako. Siguro mga 7 years old. Ngayon, hindi ko naman daw siya pinapansin. Ganun, parang ako yung nagtatago pa ako. Napakilala ka din ng mga umampun sa'yo doon sa nanay mo. Okay, may nangyaring ganun. Pero buti hindi ka parang babawiin ko na siya ganun. Oo, hindi ka niya walang ganon. binawi. Hindi niya ako pwedeng bawiin kasi unang-una, naging secure din yung umampun sa akin dahil iniba yung apelido ko, kinuha nila. Yung birthday ko, iniba nila sa birthday ko na totoo, gano'n. So, paano yun sa birth certificate? Oo. Yung adopted parents ko, sila yung ang ano ko nagpagawa talaga. ng lahat. Ay, nag-asikaso. Sila ang nagpa-register sa'yo, parang ganon. Oo, kasi parang 3 weeks pa lang daw nandun ako sa kanila. 3 weeks ka palang na baby nun. Oo. So, wala ka pang Ay, years. okay. Akala ko kasi napunta ka nung mga tipong may isip ka na 4 years old. No. So baby pa pala. talaga. Baby. Tapos parang sinabi na sa'yo na ampun ka nung Nagkakaisip ka na. Oo, parang namulat kasi ako na ito yung bunso namin, ganyan, adopted yan, ganyan. Pag pinapakilala, gano'n. Ay, sinasabi. may ganon. Tapos hindi mo tinatanong na, Ano yung adopted? adopted, ampun ako. Ano kaya yun? Ganon. Tapos kakausapin ka nila tungkol doon. Bata pa lang Hindi, aware na. kasi yung parang lolo't lola ko, ka-church nila, ang parents ko. What do you mean? Sorry. Kaya parang hindi yung nanay nung Yung biological yung babae. mo. Oo, yun. Ay, Yung magulang niya, magka-church sila nung adopted parents. okay. So, yun, kaya nagkaroon Kaya sila parang ng hindi naman connection. Tapos pag-uusapan na lang na parang parang casual na pinag-uusapan Oo. lang. Like, paano yung naging settlement nila no binigay ka? Like, binigyan ba ng pera yung nanay mo? Or ibinigay ka lang ba? Hindi. Kasi, parang bata pa kasi. Bata pa din Nabuntis kasi siya nung bata siya. Parang, Oo. Oo. Yun.
So na disgrasya. Tapos ikaw yung naging bunga. So para ipinaampon ka na lang. Ay, okay. Tapos Pero nung bata ka, paano mo natanggap yun? Na parang, wala, ampun ako. Kasi di ba yung mga bata dati iniiyakan yan kapag Oo, kapag sinabihan niloloko-loko. ka na Ay, ampun. ampun ka Hindi, lang. kasi Ganun. depende na lang din siguro talaga sa pagpapakilala. Kasi ako, namulat na ako na ganito na papakilala ko, oo, ito yung bunso ko, adopted ko. Yung ganun lang, parang hanggang sa nag-isip na ako na, hindi ko sila kadugo, gano'n. Pero apelido ko sila. Pero kasi, hindi naman din ako talaga na ituring na sobrang iba na. Yung love nandun pa din. Oo, kasi parang yung tatay ko nga kasi sabik sa babae. Kaya parang naging spoiled ako sa tatay ko. Ikaw yung Grabe pinakapaborito. grabe Sabik yung sa word na babae. sabik sa babae ha. Sabik sa babaeng anak. Okay. Oh. Oo, ay, Sabik sa babae. Okay. Hindi, okay. Sige. Na ano ko doon. Pero, at least, hindi pinaramdam na iba siya. Yes, yun naman ang importante. Yung love nandoon, na di ba? talagang parang Habang kadugong-kadugo. hinuhulma ka, di ba? Oo. Though, hindi na naglihim sa'yo, di ba? Kaya siguro hindi ka na rin naghahanap dati ng parang hindi mo na hinahanap yung totoong nanay mo. Ganon. oo. Parang hindi mo naramdaman yung kakulangan eh. Oo, kasi... Di ba? Mm-mm. Kahit nalaman mo, parang hindi ka na nag-isip, okay naman, masaya naman ako dito. Hindi naman ako tinatrato ng iba. Minsan kasi, mahanapin mo kapag ka... Wala namang ganun. Kapag Hindi ko inaapi naman ka, na-experience. ganyan. Oo. Diba? Pag iba na yung trato sa'yo kasi Oo. gusto mong makahanap ng sagot. Ala, bakit ganun yung trato nila sa akin? Yan. Kasi ampun lang Nasaan ako. kaya yung totoo kong nanay? At least ganun. Spoiled kasi ako Spoiled. Si Si tatay. Na-spoiled pa, oh. So, kaya Kasi parang... baby girl eh. Oo, kaya ako siguro natakot. Oo. Natakot ka na umamin dun sa tatay mo, no? Sa tatay ko, oo. Oo, kasi ang Siya yung inaasahan niya. pinakahuling nakaalam. Ha? Ala, Yeah. oo. Ano yun? So, Alam na sa school. Alam na sa school. Alam na ng mga teacher niya. Minsan kasi si tatay, hindi nakikialam sa mga Oo. ganyan, parang sa mga chismis. Kahit napapansin niya na lagi may hawak na In baril-barilan. denial yan. Kahit naka-cargo shorts na. Oo. Nako, hindi. Ano lang yan. Ganyan talaga Oo. yung anak ko. Parang hindi Parang niya, lalaki hindi niya pumorma. i-overthink talaga. Oo. Kahit na hindi nagbibistida. So, Ganyan. paano na, yung sa mga magulang, si nanay mo, sa mga kapatid mo, ang sinabi, wag sasabihin sa tatay mo, parang ganon. Hindi, wala namang Wala ganun. naman. Hindi na napag-uusapan na, hindi lang sinasabi ng Na direkta iba na, yung oy. kilos ko, hindi. So, basta na Kasi lang. nasanay din na, yun na mga kuya ko, sumasama ako sa court. Kasi tapat lang kami ng court eh. So, tambay-tambay. Parang wala na lang yung, kumbaga, syempre paglabas mo court eh. E di parang yung tambay mo hindi naman ganun kahalata na parang ba't mahilig sa basketball, mga ganun. Oo. Yung kapag nanonood ka ng liga, na instead na yung pogi nung nagdi-dribble. Oo. Ay, iniisip mo, ay, mas magaling ako dyan. Oo. Galing ako dyan. Banu naman yan eh. Di ba? Banu naman yun si number 6. Ganun. Totoo rin yun eh. Tapos, paano nung nalaman ng tatay mo? Ano na, nag-out na ako. Ay, inamin mo sa kanya Oh. mismo. Kasi nagugulat na siya, parang mga high school na ako, nagpapagupit na ako ng mga apple cut. Una, apple cut Apple talaga. cut? Ano yung apple cut? Yung parang sa buhok ko. Yung Ganyan medyo mas yan. maiksi Yan, pa. Yung yan. pa, gano'n. Mas Ganyan. mga sa ilalim ng tenga. Oh my Parang God, Dora. magiging butch na rin ba ako? Parang Dora. Ganun. Oh. Oo, mga ganun. Okay. Siyempre pag apple cut ka, pagdating sa school, kimpi na yan. Kinikimpi nyo. Hinahali sa isa. Kinikimpi. Oo. Ano yung kimpi? Oo. Ano Yung yung kimpi? sa mga lalaki yun. Yung Buawi de Guzman. Yung gitna. Marvin Agustin. Yan. GQ? Yan, GQ ba yan. yung tawag doon? GQ? Hahatiin mo sa gitna. Ganun buko dati. naalala Pero ko. apple cut pa din yung pang babae pa din yun. Pero kinikimpi na pa. Kinikimpi. School. Okay. Tapos, hanggang sa nagpagupit ka na, ano yung gupit mo na panlalaki? Maiksi na talaga. Sumunod dun, undercut. Sabi niya, bakit ganyan yung gupit mo? Yung sa ilalim, putput, sa ganyan. Oo, kasi mainit, sasabihin mo, no? Oo.
Tapos Rao. magsusombrero na yan. Mm. Tapos nakapony yung mahaba. Pinupusod niya yung Wala, mahaba. hindi naman. Hindi ako nagsusombrero. Ano na, yung undercut talaga kasi ang rason din ng mga tomboy sa Oo. amin, mainit. Mainit. Oo, pero ano Pero na, astig stepping stone na yung papunta Stepping ng ano, stone. boycott. Ang cute na. Totoo, so in-undercut mo, tapos ano yung sumunod? Anong sumunod? Wala, ayun na, nag-out na ako kasi nalaman niya na talaga kasi na-spell ako sa school eh. Ha? Oh! Na-expel, Nako, bakit? mga kapuso, mga Hindi kabarangay. naman Mamaya ako ba? na-spell, parang, hindi talaga, sorry. Bumagsak ako ng subject. Ay, Anong subject Nag-summer yan? class ako. anong Ngayon nagtatanong, bakit ganito, bakit ganyan. Na-choice na ako, parang pumunta na, kasi nahulihan din ako na, yung mga parent needed letter, nakita na ng nanay ko na isang bangkal na yun Yung? Parents sa cabinet needed. ko. Parents needed. Hindi Parents nga alam. needed letter. Kailangan yung magulang sa yung school. ipapa-principal. Oo. Ay, hindi, ipapatawag yung Oo, parent. kailangan Okay. kausapin ng advisor niya. Yun yung tawag doon. Oo. Sa public school to. Public school. Oo. Oo. Yun yung... Admission. Kailangan ng admission kasi. Okay, sige. Tapos? Ayun, nag-ipit yung nanay ko sa cabinet ko. Nakita niya, ang dami. Na ano? Paano ko daw napalusot yun na nga. yun? Paano Ayun ka? na, sabi ko, Paano ka pumapasok? nag-aarkila ako ng nanay. Nakakapasok ako kasi nag-aarkila ako ng nanay. Nag-aarkila lang na. Sandali. Paano yung arkila ng nanay? Sandali. Yung school ko kasi malapit siya sa Riles. Saan? Sa Riles. Sa Riles. Okay. Tapos paano? Oo, di ba May dati mga naman nanay hindi doon na pa pwedeng naman. arkilahin? Magkano bayad? Oo, yung mga nanay na naglalaba, ganun, ano mo muna ako, ganito. Uy, talaga? Bibigyan mo lang, Magkano bayad? 50, 100, tapos bibigay ko na yung information ko, kung kailan ako pinanganak, anong pangalan ng nanay ko, mga ganun. So, paano iba-ibang hindi nanay nakakahalata dinadala yung mo? mga teachers? Na iba na naman yung nanay mo. Oo. Hindi, yung iba, tita na lang, ganun. Minsan kasi sa sobrang dami kasi ng student, 'di ba? Hindi na din hindi nila na rin maaano 'yon. Alam mo, tandaan pa nila yung itsura ng Unless nanay mo. makipag-close ka talaga, Oo. di ba? Okay. So, Minsan sobrang dami ng estudyante eh. So hindi talaga nila mapapansin. So don't blame the teacher. oo. We don't blame the teacher kasi alam nga namang nun, matandaan pa niya Pero may talaga. mga teacher na matandain, ha? Sobra Grabe. naman yan. Hindi yan ang nanay mo. O, alam ko yung nanay mo nun. Laging Oo, naka-pink yun. Bakit naka-black yan ngayon? Yes. Siguro ang galing mga actress yung mga ganun. Oo nga, mukhang sanay na sanay. Laging Pero kinukuha. papanggap ka na nanay nung Oo, na ako po yung nanay. Kasi minsan hindi naman na kinakausap masyado eh. Yes. Parang pipirma ka lang din Oo. talaga. So, paano na yun? Nung nagkabukingan na hindi mo pinapapunta yung parents mo sa school, ano nang nangyari doon after? Hindi, nahuli na kasi ako eh. Kaya na-choice na ako kasi hinahanap na talaga siya dahil nga tatlo yung subjects na bagsak ko. Oo, kasi hindi Oo, mo bago pinapasukan. ako. Hindi mo Oo. pinapasukan. Okay. Hindi. Ano mga subjects yun? Mga major subjects, Math, science, math, English. English, yun. math, science, English. Nalala Naku. ko yung sa akin. Pero hindi ko naman ginawa yan. Ito, ma-share ko lang. Gusto niyo ba mag-share ako? Naibagsak ko yung yung chemistry. Chemistry ba? Uy, paborito ko yun. Third year chemistry. Yeah, Tama? third year chemistry. Naibagsak ko siya kasi nagkaroon din ng problem sa school. So, hindi ko matawag yung nanay ko kasi alam 2 ko. hours yung chemistry nun, no? Tapos Nag 2 hours papagalitan kayo. ako. Oh. So, dalawa kami ng classmate ko. Oh. Kapag ka oras niya, hindi kami papasok. Tapos, bago matapos yung kasi nga, parang mangyayari kapag ka ibabagsak ko yun, di uulitin ko. Oo. So, sabi ko, ayoko naman, nababagsak ako dahil sa ganito. Magsa-summer ka. Parang ganon. Oo. So, magagalit yung mom ko, syempre, tsaka wala Oo. silang idea. So, ang ginawa ko, sinabi ko na sa kanya, kahit pagalitan ako. Oo. Kumbaga, harapin mo. Wala ka Kasalanan na mo magagawa yan eh. Pero Oo. ikaw, baby, hindi mo natatakot ka kaya arkila ka ng arkila ng nanay dun sa Riles. Oo, wala na, na-corner na ako. Anong nangyari sa'yo? Pinatawag na yung magulang mo. Yung tatay mo yung pumunta. Tama ba, baby?
Hindi, nanay ko yung pumunta. Mhm. Hindi niya na nalaman, yun, hindi niya na nalaman lahat na kung kung sino na yung inarkila ko. Tapos hanggang sa umabot na sa time na nagmakaawa siya sa principal. Oh. Oh my God. Oh. Wala kasi alam niya rin, dalawa kami mayayari eh. Siyempre, siya yung lagi kong kasama sa bahay. Mm-mm. Mhm. And ang nangyari, yun nga, magsasummer ako. Mm. Hindi nga na ako, tinago sa tatay ko. Sinabi niya sa tatay ko. Gumanti yung nanay sa sobrang inis niya. Yang anak mo, tomboy yan. Nanay gumaganti. Yun nga. Doon na yung time na lumayas ako. Oh. Ay. Kasi sobrang takot ko eh. Mm. Yung mga tropa ko pag uwi ko, mga kababata ako, sabi, yung papa mo, ganyan, naantay ka. Ano kasi? Siyempre, nataranta ako, wala na, tumakbo na ako sa kung saan. Dalawa lang kasi yung paraan. Dalawa yung way bakit ka na matatakot. Kasi unang-una, napakabait ng tatay mo. Oo. Tapos pangalawa, Napaka-stricto. napaka-stricto niya. Oo. 'Di ba? Mm-mm. So yun. So alin siya doon? Napakabait. Yun na nga din, kasi hindi niya matanggap na araw-araw ako umaalis, araw-araw ako may baon, minsan sobra pa, Oo, no. tapos malalaman. Tapos humihingi ka pa ng sabi project. Oo. Ay, naku. Oo, Siyempre, kailangan kasama yun sa pagsisinungaling mo. yung project, bumibili pa ako ng resibo. Oh! Ang galing mo! Iba ka! Anong Magkano Bumibili yung ka ng resibo? Ginagaya ko yung mga classmates ko eh. Paano ka? Mangingi sa, Naku kung ba? binagambaga ka, magpabili ng resibo. Saan ka kumukuha ng resibo doon sa mga Resibo ng store? Ganon. Hindi sa mga palengke-palengke. Ay, hala. Yung sulat kamay lang, Oo, ganon? ganon. Oo, papasulat namin. Ala. Sa mga ahead sa amin, yung mga maganda yung sulat. Yung maganda yung sulat. Magkano bayad? Minsan, 50 na. Ay, hala Ang ka. dami kong Ang sa'yo. dami kong Nangyari pala nalalaman yan. sa'yo. Naloka ako sa'yo. Kubantayin niyo po yung mga anak niyo, ha? Sa mga nakikinig po, baka mamaya. Yung mga resibo, pinagawa lang. Falsification. Oo nga. Check nyo po. Ay, naku, hindi. Yung mga parents kasi ngayon, mga millennials Matatalino na din. na. Alam Matatalino na. na. Pinagdaanan ko na yan. Oo. Alam ko na yan. Tsaka ngayon, may mga GC na yung teacher. Ay, Tsaka yan. Isa pa Yan. naman nakakatulong Good. din, no? Good, Alam good. na nung Kaya hindi na makakalusot. Swerte mo, nakalusot ka noon. Grabe. Nakakaloka ka. Nag-arkela ka ng teacher. Tapos, Bumili ka ng resibo. Ano pang kalokohan mo, be? ay, naku. Patay ka sa tatay mo nito. So, syempre, alam mo nakakatakot kasi pag sobrang bait ng tao, kasi pag nagalit yan, di mo alam. Hello, Diba? totoo yun. Okay. So, tapos, Okay. after nun, so, nagkaalaman na, Ayun na, hindi tumakas na ako ka ba? nagpakita. Parang mga 3 days, ganun. Mm-mm. Siyempre, bata pa ako nun, wala pa ako. Baga, nakakaya din sa tinutuluyan ko, ganun. Oo. Napauwi na rin ako kasi yung tatay ko daw mananawagan na sa radyo. Oh, So, siyempre, parang natabot pa doon. Kaya, umuwi ako, pero tiniming ko na wala pa siya. okay. Sakto, kami lang ng nanay ko yun nandun. Oh. Ayun, sermon ng konti. Doon na ako natutong magkakain ng gulay, na isda. Sakto yung isda na ulam namin nung time na pag-uwi ko, hindi ko kinakain. So, wala akong karapatang mag-demand na paluto lang ganyan. Yun, nagulat yung namin ko. Pag-uwi ko, sabi niya, okay, kumain ka na dyan. Nahanap ka na ng papa mo. Tapos, alam niya hindi ko nakain yan. Nakugulat siya siguro, sobrang gutom ko. Kinain ko na talaga yung bangus na yun. Sabi niya, sana
Paglayas mo, may natutunan ka na. Yun, di ba? At Sa least may paglaya. natutunan. Oo. Di ba, layas-layas ka, di mo naman pala kaya. Gutom na gutom ka. gutom Napakain ka ng mga pagkain na hindi mo kinakain dati. Kasi ano ba, puro kakarne dati. Puro baboy, mga ganun, chicken. Oo, mga ganun, chicken, hotdog, ganun. Pagka hindi ko gusto yung ulam, Magpiprito ng papaluto ako itlog. ng... Oo. Nangyari si friend ko. Umalis siya ng bahay. Nakwento lang niya. Umalis siya ng bahay. Tapos sabi ko, ba't umuwi ka kaagad? Nagutom daw Nagutom siya. Hindi na masarap yung ulam dun sa pinuntahan niya. Yun na naging realization, no? Oo. Alam mo yung Doon na ako natuto magkain. Oo. Nagluto-luto, kumain ng hindi ko kinakain, Mm. kumain ng gulay. Oh, di ba? Ayan. At least may natutunan. Buti na lang naglayas ka pala nun. Kung hindi mo ma-appreciate yung gulay. Kasi Pabor wala pa kang pala choice yun. Ano, di ka kakain, kakalamsik mura mo. Oo nga. Gutom ka lagi. Oh, so nung ano yun, paano na yun, nung nagkaharap-harap na kayo ng tatay mo na, ito na pa, talaga, totoo yung sinabi ni mama, tomboy, lesbian talaga ako. Ano ba yung tamang term na Tomboy. para sa inyo, Sabi tomboy? doon. Una pinag-usapan pa lang ba't bumagsak, araw-araw naman, ganyan. Oo. Tapos sila nagkulang. Mm. O wala, ganyan. Parang napabarkada lang, sorry. Mm. Tapos hanggang sa tinanong na ako kung tomboy ka ba talaga, ganyan. Siyempre, hindi na ako yun, na ako, umamin na ako. Tapos yung bang sa, yun, hindi niya matanggap na para daw na nag-alaga ng ahas. Ganyan. Hindi niya matanggap. Hindi niya matanggap. Nung unang revelasyon, hindi niya matanggap. Pero nung mga huli napag-uwi na ako ng babae sa bahay namin. Okay. Nag-uwi ka na ng babae. So, mas babaero ka pa kaysa dun sa mga kapatid mo. Hindi naman. Grabe. Okay. So, eventually naman is natanggap naman. Ano yan? Hindi! Huminga ako! Okay. Yung ganun. Huminga ako. Parang may laman. Wala. Okay. Oh, sige. Natawa ako doon. Okay. So, nag-uwi na ako ng babae. Napaka-casual na ng pagkakasabi. So, tanggap na nila. So, naging okay naman. Okay naman. Yung huli. Kasi hanggang sa kahit nung mga nagkakasakit na yung nanay ko, Hindi pa din talaga. nakakasama ko naman na yung mga nagiging girlfriend ko. Pero iba pa din yung Kumbaga, kita parang, Mhm. hindi naman, parang okay naman na. Natanggap niya na siguro, wala na siya magawa. Kasi nakakapagbiruan na kami. Okay na. At least okay na. No? Ayan. So, Hanggang sa nawala na, gano'n. tapos nung nawala sila, ang hirap para sa'yo. Yes. Oo. Hanggang sa ito na nga, yung kanyang nanay is nagparamdam sa kanya. Pero Okay. yung tatay mo, wala, no? Yung totoong tatay mo, as in, Wala. Kasi wala madami talaga. sila eh. Pagkakakilanlan. Naipamigay yung iba mong kapatid din. So, hindi lang ikaw. Marami. Opo. Okay, Oo. so, kumusta yon? Kumusta yung nangyari doon? Yun nga, nakikipagkita siya. Mhm. Hindi ko, yun yung gusto kong itanong. Kung ano bang pwedeng gawin. Kasi sa ngayon, mayroon na kasi kung namit na mga kapatid ko. Oh. Okay. So, Napapunta ko na dito sa bahay ko. Mhm. Ang kaso pagka may nalalaman ako na hindi maganda, parang napapa-atras ako. Kumbaga parang nagdadalang isip ako na yung mga kapatid ko na lang ba yung itain ko? O ano bang yung pwedeng gawin? Teka, yung kinikilala mong kapatid or yung mga totoong kapatid mo ang Mga nakikilala mo? totoong kapatid. okay. So, nai-invite mo na sila dyan. Nakikita na kayo. May connection na kayo. Okay, Oo. okay naman sila sa'yo? Na parang... Okay. Mhm. Oo, okay naman. Okay naman ako. Okay naman sila sa akin. Ang sa akin kasi parang okay naman din ako sa buhay ko na ako lang mag-isa, gano'n. Pero, ano bang, kailangan ko pa ba siyang inip, gano'n. Si mother mo.
Oo. Nag-i-insist ba siya na magkita kayo? May mga ganun ba? Oo, kasi may time ako na ano eh, na pag may, di ba, nagdadrive ako, Mm-mm. may biyahe ako minsan na alam kong malapit lang siya doon, gano'n. So alam mo kung nasaan siya, pero kailan kayo huling nagkita? Hindi, never pa kami nagkita. Nung 7 ka pa lang. No, sabi mo kanina nagkita na kayo nung 7 Oo. ka pa lang. Yun, itong malaki, hindi na. Wala pa. Itong Okay. tumanda ka na, hindi mo na Hindi nakikita. talaga. So hindi ka Hindi din niya pa. sinubukan na puntahan para makita. Oo, yun. Oh. Siyempre, busy na siya eh. Mm-mm. Wala naman siya pakialam eh. May sama ka ba ng loob sa kanya? Sobra. Kaya nga, minsan, yung time na nagkakausap naman na kami, minsan parang hindi maganda yung pagkakausap, namin. Pag-uusap, ganun. Anong mga Kasi parang minsan, pag nakakausap ko siya, parang ang bigat-bigat. Ano bang pinag-uusapan nyo? Hindi, ito na lang nung nakaraan, nag-usap kami. Tinend ko sa kanya na nandun ako sa lugar na yun. Tapos sabi niya, malapit na daw siya doon, gano'n. Pero nag-chat naman ako na, ito ba, ganito, malapit ba kayo dito? Late na siya nag-reply. Parang 4 ako nandun, tapos 7, nakauwi na ako ng bahay, tsaka siya magre-reply. Pero may plan ka sana na dumaan if ever. Oo, kung nag-reply lang siya, bakit hindi, di ba? Kahit drop by lang. Kahit na hi, parang ganun lang. Oo, parang ganun lang sana. Parang nagtampo ka doon. Ganon. Parang may... Hindi naman ako sa nagtampo. Parang, mali lang kasi yung, niya sa akin, approach na, kung kakapupunta ko, kailan patay na ako. Yung ganun. Sinagot ko siya. Sabi ko, may mga ganun. sabi ko sa kanya, hindi ka pa mamamatay kasi kailangan mo pang bumawi sa aming mga pinamigay mo. May mga Alam mo, feeling ko na yung naipon. Nagkakabatuhan kayo ng mga masasakit na salita. Bakit sinabi niya na Teka, bakit niya sinabi na, di ba, ikaw na nga naman yung pupunta nung time na yun, tapos siya naman yung di nag-reply, tapos sinasabi niya na sa kanya, kailan niyo ako dadalawin kapag patay na ako. Bakit umabot sa ganung usapan? Yun nga, ewan ko sa kanya, hindi ko alam kung anong gusto niyang paratingin, pero parang ang gusto niya mangyari is isisinga pa rin sa akin dahil hindi ako, diba? Parang hindi niya ba alam na nagtatrabaho ako ng panahon na yun. Gusto ko lang naman sana, kung nag-reply siya, hindi nagkita kami. Ay, okay, sige. Siguro nung mga nakaraan, matagal niya nang gusto na pumunta ka. Parang ganon. Gusto niya naman na talagang pumunta ako. Kaso, ayun nga, yung nagpapaano sa akin na parang, ang hirap kasi manghingi ng advice dito sa side ko. Siyempre, baka i-gaslight lang ako, mas lalong mag-init ako. Okay, sige. O parang, matagal ko na lang nga din talagang gustong tumawag dito. Hindi lang nagkakaroon ng chance kasi nga, busy akong trabaho ko. Okay. So, ayun, yung parang, kailangan ko pa ba siyang kitain? Although hindi ko naman na siya kailangan sa buhay ko. Oo, pero yun, for your peace of mind, kailangan mo siyang makita. Harapin. Kasi for sure, meron kang sama ng loob sa kanya. Katulad nga sinabi mo, mabilis kang pumitik. Oo. Kunting Sobra. sabihin niya lang, Oo. mami-misinterpret mo So, na. kailangan mo siyang i-meet, kailangan mo siyang harapin. Hindi pwede yung Sobra. ganito. Oo, kaso sa kabilang banda kasi, hindi ka din niya pinuntahan di ba? Oo, yun nga eh. Dahil sa sinasabi niya sa akin na parang matanda na daw siya, ganun. No. Hindi ako naniniwala. Unang-una, hindi ka naman nalumpo pa para i-admit mo sa akin na hindi mo ako mapuntahan. Tsaka 7 taon nga, di ba, sabi mo napuntahan ka niya, pero mga sumunod na taon, hindi niya nagawa. Oo, syempre busy na siya sa iba niyang mga May tampo, alam mo, siguro nung mga nakaraan na yung nagpapadalaw siya sa'yo, ang nafe-feel mo ba is parang, ayoko talagang puntahan siya kasi parang natitrigger ka, parang ganon, kaya parang umiiwas ka. Hindi naman ako sa umiiwas. Pero yun nga, Ayaw yung siyang nakaraan kasi puntahan.
kung sa kaya ko siyang puntahan, kaya ko siyang puntahan. Hindi, ayaw mo siyang puntahan talaga. Yung nafe-feel mo talaga ha, para alam namin kung ano yung ibibigay naming advice sa'yo ha. Nung mga nakaraan na nagpapadalaw siya sa'yo, tapos hindi ka nakakapunta, tama? Hindi pa ako handa siguro. Hindi ka pa handa nun kasi parang, syempre gets natin kasi syempre Tapos, hindi naman kayo close, hindi naman siya naging present sa buhay mo. may Tapos, isang araw nung isang araw, na gusto mo na ding puntahan sana. tapos biglang hindi siya nag-reply. Oo. At Bad trip yun. Kinasama mo ng loob yun kasi kung kailan ready ka na, Oo, andito na ako, oh. saka biglang Oo. Pinaghintay ka pa. Mm. Parang hindi siya excited na makita ka. Parang ganun. Hindi naman sa na pinaghintay, ano lang, yung hindi naman na kasi ako sa akin hindi naman din mabigat para sa akin sana yon. Mm. Kasi nga, hindi naman ako nag-effort hindi ko siya pinuntahan dahil meron lang talaga akong hinatid dun. Nagkataon Pasahero. lang. Pero kumbaga, Oo. sana, ito na yung chance. Oo. Mm. So yung gusto mo yung feeling na siya naman yung bumawi sa'yo. Parang ganun. Siya yung... Naku, malabo na yun. Pero yun yung Malabo. feeling mo na parang bumawi siya sa'yo. Hindi ko siya nakikita na gusto niyang bumawi sa akin. Pero gusto mo. Siyempre, Okay. Huwag ka talagang magalit. nanay Huwag ka magalit. Magalit. Hindi, tinatanong namin. Gusto lang namin maging klaro. Kasi Oo. gusto namin maintindihan yung nararamdaman mo ngayon. Kasi Yes. hindi naman madali na Totoo parang yun. kahit sabihin na minahal ka talaga ng mga magulang mo na wala ka nang hahanapin pa. Totoo. Pero may part sa puso mo, lalo't wala na tong parents mo ngayon, na what if hindi niya ako pinamigay? Ano kaya ang buhay ko? At bakit niya ako pinamigay? Hindi ba ako May mga gusto-gusto? May mga tanong yan eh. Nasa Oo. kanya mo gustong marinig. Hindi dun sa Hindi, mga kwento. narinig ko naman na sa kanya. Pero ang sa akin kasi, paano bang Sige. dito? Basta parang nagagalit pa ako sa kanya. Yes. Saan nanggagaling yung galit mo? Sa dahil siguro, ano man tawag dito? Sa dahil di niya ako hinanap, ganun. Mm. Or di siya nag-e-effort ngayon. Kasi ngayon na sana yung chance na makatawi siya sa akin. Kasi unang-una, di ba, wala na akong magulang, sana naiisip niya yun. Kasi hindi parang ang nangyayari, pag hinanap ko siya, parang ako pa yung mali. May mga mag-chat sa akin ng mga kapatid ko na yung kasama niya ngayon na kapatid ko, na parang ako pa yung, wag mong gantuin si ganito, si ganyan, kasi may sakit na yan, matanda na yan. Ganun, kasalanan ko. Okay. Kaya parang lalong umiinit yung ulo ko na parang binibigyan niya ako ng chances na huwag ko na talaga siya sigurong kitain. Mga kapatid ko na lang siguro. Sabi ko nga sa isa kong kapatid nung muli kami nagkita, siguro pag nawala yan, wala akong mararamdaman. Kahit nakita ko na siya sa, kasi walang, Kasi galit ka. anong mararamdaman ko? Siguro para sa akin, parang kilala ko lang siya. Pero yung mga iniyak ko na katulad ng iyak ko sa magulang ko, na parang mababaliw ako, malabong mangyari sa akin yan. Okay. So, yun yung tanong mo sa atin ngayon, sa mga kabarangay natin, kung dapat mo pa ba siyang kitain or i-welcome sa buhay mo or yung mga kapatid mo na lang sa kanya. Tama ba? Hindi naman ba sila parang humihingi si nanay mo ng pera sa'yo? Yung Wala namang ganon. O na parang... Hindi naman. Parang Nag-try na ako doon Nag-try ako doon. Parang try lang na parang, minsan kasi yung pag, hindi ko naman trip siguro pag ang routine ko kasi after ng work, nagiinom ako mag-isa dito sa bahay ko. Ooh. So ngayon minsan, parang naaanuhan ko siyang i-message, ganito, ganyan. May chance na niloko ko na, hindi man niloko, parang nag-try ako. Pero hindi naman talaga totally kailangan. Sabi ko, ko to na. Piniframe up mo. Parang ganon. Oo. Sabi ko, itry ko nga to na nag-arte-arte ako na kailangan ko ng ganito, kailangan ko ng ganyan, baka meron siya. Hindi naman ganon kalaki. Wala lang, parang hindi mo mapifeel talaga na talagang, alam mo yun, hindi siya kailangang tawaging nanay. Bakit? Anong sabi niya? Wala daw siya, ganyan.
ako sabi ko siguro kung ako yung may anak. Parang, iuutang kita, ganun, kabawi lang sa'yo. Diba? Sa kanya, hindi ko siya nararamdaman na parang, sige, ganito, ganyan. Yung sincere. Walang pagka-sincere na parang, Walang effort. babawi ako, kailangan gagawin ko to ng paraan. Walang ganun eh. Okay, So, hinihintay niya nagigets. lang yung pagbawi ng nanay niya. Oo. Yung parang Sa may mga mga ano na nangyari siya, before. tinitesting na niya. Oo. Tinitesting na Kung niya. mahal siya. Mm-mm. 'Di ba? Yun ang kulay, yun ang wala Tapos eh. pag hindi Hindi niya niya naramdaman. nagawa yung Hindi gusto mong gawin Oo. niya, doon ka na makakaramdam Tapos- ulit ng galit para ma-justify Yun nga. mo. Dagdagan. Yung, Okay. ito nga nung huling hindi kami nagkaintindihan. Nag-message sa akin yung kapatid ko sa account niya. Mm. Sabi niya, kung financial daw yung kailangan ko, wala daw mabibigay. Sabi ko, di ko naman kailangan yun kasi unang-una nabuhay ako nang wala yan. Mhm. Kaya bakit ko kakailanganin? Di ko kailangan. Ang kailangan ko, yung kahit hindi na lang sa totoong tao sa totoong nanay, magpakatotoong tao na lang siya. Kaya parang sobrang bigat ko siyang tanggapin sa buhay ko. Mhm. Pero masama din naman yun dahil kumbaga kahit saan naman ako makarating, hindi ko man dinadala yung apelyido niya, kaya lang yung dugong nananalantay sa akin galing sa kanya, lalo pa pag nakikita ko yung mukha ko sa salamin, nakakairita. Okay. Okay, mga kabarangay. Sige. Okay. So, sa mga kabarangay natin dyan na gustong bida-bida, mag-comment Mag-comment. lang kayo sa ating Facebook Live. Kayo Ano ba po minsan masasabi na-experience yung ganito? Yung galit, naiintindihan natin yan. Okay. Yes. Yan yung nararamdaman mo. Thank you for being honest, ha? Pero hanggang kailan, no? Yung Ang galit. bigat kasi niyan eh. Kasi Hindi parang ka ikaw lang din yung makakausap. nahihirapan. True. No? Pero mga kabarangay, kayo ba? Ano bang masasabi ninyo dito? Minsan ba na-experience nyo rin yung ganito? Lalo na sa mga kabarangay natin na May adopted? ganito, oo, same situation. O di naman kayo inabandon na sila ng mga magulang nila? True. Ano yung masasabi ninyo? Nakakaramdam pa rin ba kayo ng galit sa mga magulang ninyo dahil doon sa mga hindi nila nagawa para sa inyo nung time na kailangan nila kayo? Mga kabarangay, babalik tayo, baby. Diyan ka lang, kinig ka lang, ha? Ito, ang sabi dito ni Lyria Cosyal. Sabi niya, payo ko lang sa'yo, sender. Caller po, hindi po siya nag-send ng ano. So caller po ang itatawag natin sa charot. Hingi ka ng tawad sa magulang mo. Kasi sila yung mahal mo sa buhay. Kahit magalit ka sa magulang mo, nanay at nanay mo pa rin siya. Kasi mga kabarangay, ito nga pong si baby nga, hindi man maamin, kasi minsan ma-pride tayo na aminin natin na, or may mga hindi pa tayo ina-acknowledge sa sarili natin. Alam mong galit siya doon sa nanay niya, doon sa pag-abandona, probably. Yes. 'Di ba? Yung pag-iwan sa kanya na kasi tinitesting niya para ma-feel niya na mahal siya. Hindi kumakagat yung nanay. O iba yung ginagawa ng nanay at hindi yung gusto ni So hindi niya ma-prove na mahal siya. Yun ang hinihintay niya. Kasi parang nag-set itong si baby na kapag ginawa niya to, ibig sabihin mahal niya ako. Importante ako sa kanya. Pero kasi hindi ginawa. So, that's why. Nagtatampo siya, magagalit siya, tapos ayaw niya talaga makipagkita dati pa. Parang umiiwas talaga. Ganon. So, alam mong may galit May hindi man maamin, pero alam mo yung lungkot, hindi siya galit actually, lungkot siya na naging galit na lang. Yes. 'Di ba? Nako. Ito, ang sabi pa dito, si Vanessa, ang payo ko lang po, kahit na anong mangyari at kahit na baliktarin ng mundo, sila pa din ang magulang natin. Maswerte yung iba at buhay pa ang inyong magulang, kaya hanggat andyan pa, mahalin nyo sila. Oh, ayan. Ito sabi dito ni Annalyn. May mga pagkakataon, may mga pagkakataon kasi thankful ka naman. Yeah, salamat kasi ikaw yung naging nanay ko, sinilang ako sa mundong ito. Pero kasi, yung pag-aalaga, pagmamahal, hindi mo naman ibinigay sa akin. Bakit nag-expect ka sa akin ng ituring kitang nanay ko? Naibigay ko sa'yo to. Pinagkait mo nga sa akin to. Nag-expect ba yung nanay? Oo, kasi nag-uusap daw sila Nag-uusap, pero parang usap lang, pero parang hindi naman nag-expect na yung kilalanin mo ko bilang nanay. Kilalanin. Yun wala lang. naman, or hindi natin alam kung ano yung napag-usapan nila. Pero wala namang nabanggit si baby tungkol doon na nag-expect siya na ituring mo pa rin akong nanay mo.
Mga ganon. Kasi siya ayaw niya, ayaw niya nga tawagin na nanay. Hindi niya kaya. Oo, ayaw niyang, Nahirapan siya. ano kayang tawag niya? Pero yun di si po. girl na lang. Si girl. Girl, hindi ko kaya rin pumunta dyan. Happy Mother's Day, girl. Layo, girl, mga eh. ganon. Wala Magalit ka. talaga mga kabarangay. Ramdam mo talagang galit na galit kanina habang nagkukwento siya. Yes. Oh, daw Sama loob. hindi natin siya masisisi kasi kahit sino naman siguro makakaramdam ng ganon. Totoo. 'Di ba? Tapos hindi mo pa nararamdaman yung effort pabalik sa'yo. Ayan, ano pa sabi dyan? Sabi dito, ibaba ang pride bilang anak. Hanggat may oras at panahon, hanggat nandyan pa, magpatawad ka, makakahinga ka ng maluwag pag magkakaroon ka ng peace of mind. Totoo yun. Totoo, kasi kung ikaw yung hindi nagpapatawad, ikaw yung galit, ikaw yung may sama ng nabibigatan. loob. Oo. Ikaw lang yung feeling na ikaw yung, naiinis Na ako wala ka namang kasalanan, pero Yeah. bakit ikaw yung nagkakaganito? Nasisira yung mood mo kasi nga pag naalala mo siya, naman, alam mo, imbis na ang saya-saya mo, tapos naalala mo na naman yung Totoo. nangyari. Tapos masisira yung mood mo, hindi ka na Magagalit ka na makapagtrabaho ng naman. maayos, di ba? True. So, sino yung nabigatan? Ikaw yung apektado Kung baga ginagawa mo yung pagpapatawad kasi hindi dahil deserve ng tao na yon, Oo. kundi dahil mahal mo yung sarili mo at gusto mo gumaan na. Yes. Di ba? Si Grace, sabi niya, relate ako, adopted din ako since birth. Kahit anong galit natin sa ginawa ng mga taong magulang natin, give a chance na mapatawad. Hindi madali, pero bigyan natin ng kapayapaan yung isip natin. Minsan, nakakagaan din. Paunti-unti, mababawasan rin yung sama ng loob, promise. Ayun. Saka ano naman hindi mo naman, hindi ka naman required makipag-bonding sa kanya. Okay? Kung hindi ka pa ready. Huwag mong pilitin yung sarili mo. Kumbaga parang siguro maging civil, maging casual ka lang na makipag-usap na may respeto pa din. Yes. Oo, hindi mo na kailangan kasi mukhang sa kanya hindi pa talaga siya ready. Kasi mali mo, unti-unti hindi natin alam kinabukasan o sa susunod na buwan, gumaan na yung pakiramdam, ready ka nang makipaglapit sa kanya. Oo. 'Di ba? Pero Oo. puntahan mo na lang ang nanay mo para mapanatag ang loob mo at mawala na yung anuman niyang nararamdaman mo sa kalooban mo. Maganda ka pala, Lady Gracia. Uy, thank you Akala po. ko hindi. Kasi karamihan sa mga DJ sa radyo maganda ang boses pero sa personal hindi. Uy, grabe naman kayo. Grabe naman. Magaganda't guwapo ng mga DJs ngayon. Oo. Baka noon yun. Charot. Mga noon. Huy. Charot Oo. lang. Charot Hindi, lang. lahat tayo Maayos, ay magaganda't oo, guwapo. maayos naman. Oh, ito, alam mo sabi ni Jay, binasa mo ba to si Jay Wish, Jay Hindi. Sis? Ayan. I have a problem na hindi ko na gusto makita yung mama ko. But I have that side na gusto ko din makita or makabond man lang. Pero may inis at galit talagang may tanim. Na natanim. Sa totoo lang, kung akong tatanungin, hindi ko nakikitain kasi nararamdaman ko naman yung feeling na complete yung family ko sa lola at lolo ko. Ayun yun yung inis at galit eh. Para doon sa mga tao na parang hindi naging mabuti. Ito kasi yun eh, hindi maiintindihan ng mga tao na lumaki. Mahirap siguro intindihin doon sa mga lumaki sa mga mapagmahal na magulang, hindi inaruga sila. Pero doon sa mga tao na hindi pinakitaan ng pagmamahal, hindi inaruga, sinasaktan ng mga magulang nila, ang hirap ibigay yung pagpapatawad. Totoo yun. Alam mo yung kahit na sige tinanggap mo na yung nangyari, pero kapag kaharap mo siya, may konti lang siyang gawin na alam mo yung wala naman sana or wala naman siyang masamang intensyon sa sasabihin niya o gagawin niya, bigla ka na lang pipitik, magagalit ka na lang. Kasi Pero, hindi mo pa siya totally napatawad Oo. dun sa ginawa niya. Tsaka hindi pa kayo nag-usap ng personal. Oo. Iba kasi yung usap lang, tanong lang, social media, 'di ba? Messenger lang. Iba pa rin yung kausapin mo ng personal. Mas maganda na 'yun ang gawin mo kasi yun yung makakapagpanatag sa iyo eh. Tsaka hindi din natin ganun ka alam yung dahilan bakit kailangan kang ipa-adapt, ipamigay, ipaampon kasi pwedeng sobrang bigat pala. Kasi kung sa kanya ka pala lumaki, is nahirapan ka lang. Oo nga. Diba? Ayun, ang ganda ng buhay mo, di ba? Oo, minahal ka, pinag-aral Pwede ka. kang hindi kumain ng gulay, pwede nga magpaprito ng hotdog na gusto mo nun tayo na yun, di ba? Diba? Yun yung Kaso, din eh. binigay ka niya sa tao na alam niya na maaalagaan ka. At look at you now, di ba? Naalagaan ka ng maayos. Minahal ka nga nung yung kinilala mo na tatay, di ba? Paborito ka pa. Kaya hindi natin masisi yung mga tao na pinili na ipamigay yung kanilang mga anak kasi alam nila sa sarili nila na pwedeng mahirapan lang, mapahamak lang sa piling nila. Though hindi tama. Hindi tama. Diba? Pero kapag kasi nanay ka, iisipin mo yung
maayos para sa anak mo, yung makakatulong para sa anak mo, hindi na lang para sa sarili mo. Kasi for sure masakit din yun Sana para sa ganun yung kanya. iniisip ng lahat ng magulang na kinailangan nilang ipamigay yung mga anak nila dahil hindi Oo. nila. Pero meron yung iba kasi na ayoko talaga maging anak. Wala lang. Magkano ng anak eh. Tapos, Hindi dapat ganun. oo. Wala Pero kayong kasi, karapatang maging ina. ang lagay kasi doon sa nanay nitong si baby Lahat is pinamigay lahat ay ng mga anak pinamigay. niya. So parang naging ugali niya Oo. kasi. Buti sana kung isang beses lang Oo, na tapos hindi na ginawa. naulit, pinagsisihan niya. Inalagaan niya yung mga sumunod na anak niya. Pero yung mga sumunod na anak niya pinamigay niya, parang alam mo, parang wala din talagang amor. Parang walang amor maging nanay. Yes. Parang ganun. Kasi iba't ibang lalaki daw, sabi ni baby. Tapos pinili mo na magpabuntis lang. Oo. Diba? So, parang hindi ka naman natuto. Totoo. Parang talagang hindi ka pwede. Alam mo, hindi, may mga tao talagang hindi pwedeng maging ina eh. Totoo yun. Alam mo yun? Kasi alam mo na hindi nila kayang i-nurture, hindi nila kayang mag-alaga at magmahal ng mga bata na idadala nila sa mundo na to. Totoo. Sorry, but that's the, Yun kasi yun yung katotohanan eh. Yes. Masakit na mag-iisipin na kailangan nasasabihan ng nakakapagsalita ng ganito towards them sa mga nanay na naging pabaya. Kasi kasalanan niyo po talaga. Wala pong ibang dapat sisihin. Okay? Hindi Alam niyo nga, masisisi mo yung bata na hindi naman niya ginusto na dumating Yes. dito sa mundo. Diba? Yan po ay ginawa nyo. Okay? At alam nyo po ang mga pwedeng mangyari kapag ginagawa nyo yung bagay na yon. Oo. Diba? Hindi yung sinasabi na aksidente, hindi naman sinasadya. Walang aksidente sa ganyan. Alam nyo agad kung anong kakalabasan kapag ginawa nyo yung bagay na Totoo. yan. Di ba? Ay, nako. So, ibalik na natin siya sa kabilang linya. Ay, nawala. Sige, try ulit natin tawagan si baby. Ayan. Basta ang maganda lang na gawin dito is harapin niya, kausapin niya ng personal. Mhm. Okay? Kung kinakailangan na sabihin niya yung mga galit, sama ng loob niya, sabihin niya, maging open siya. Why not? Hindi niya wala na siyang dapat kimkimin pa. Okay? Mhm. Yun yung mas magandang gawin niya. At least naging open siya sa nararamdaman niya. Kung ano yung take nung nanay niya, nung totoo niyang nanay, doon siya, mga sabihin niya, doon siya bumase. Kung karapat dapat pa bang ituring ko na nanay o hindi. Kasi may kanya-kanyang side din yan eh. Yes. 'Di ba? Na hindi natin alam. Siguro sana maganda yung explanation niya para mas madali sa'yo natanggapin. Mm-mm. Kasi baka yun lang yung kailangan niya talaga, closure. Yes. Kung bakit mo ako pinamigay, kung bakit, masaya naman yung naging buhay ko sa mga magulang ko, pero bakit mo ako pinamigay, galing ako sa'yo. Totoo. So, nasa kabilang linya si baby. Hello, baby. Hello po. Ayan, okay. So, narinig mo ba yung mga sinabi ng mga bida-bida natin? Opo. Okay. Mhm. Papa Ace, Lady Rasha, thank you po. Mm-mm. Yes. Don't worry, naiintindihan ka namin. Yes. Kasi kahit ako, kung ako nasa sitwasyon mo, magagalit din talaga ako. Lalo kung Sasama walang yung loob mo. explanation kung bakit. Kahit nasabihin natin na naging mabuti yung mga magulang mo na kinikilala mo magulang. May part sa sarili mo na hindi matanggap na bakit ka nalang pinamigay ng basta-basta Tsaka na lang. nung nawala na yung mga magulang mo, Maghahanap ka pwedeng wala ka ulit. dyan sa mga tinitiran mo ngayon. Pwedeng, Mm-mm. anak, dito ka na sa akin. Kasi wala na pala yung Mm-mm. yung mga magulang. Pero mo. naman pong ganun, na may nag-aano sa akin ngayon na parang tinuring ako pamilya nila. Hindi, I mean yung mother mo, yung totoo mong nanay. Siya sana yung nag-offer sa'yo, nasa kanya ka na. Baka gusto mong pumunta sa kanya. Kahit naman opera niya ako Hindi talaga. sa kanya, ayoko. Galit ka talaga Oo, eh. masama talaga loob mo. masama yung loob mo talaga. Pero hindi niya ginawa. Hindi, nagsabi naman siya nung first time kaming nag-usap. Na tumira ka na lang sa kanya, ganon. Oo. Tas So, ayaw mo. dinecline mo. Kaya lang yung nag-connect sa amin na kamag-anak niya, ayun nga, sinabihan ako na hindi ka mabubuhay doon, na parang, hindi naman ganun yung buhay nila. So, hindi sila well off. Like, hindi katulad nung pinanggalingan mong pamilya na maayos. Oo. Oo. Tapos magulo pa yung pamilya. Na parang, hindi ka magiging komportable doon, ganun. So, hindi sila Baka okay hindi ka financially, makatulog. no? Yung Ganon. hindi maayos yung bahay, hindi ka okay financially, ganon. Hindi sila okay sa pag... Oo. Yan. Kasi nasanay ka na rin na maayos din yung binibigay sa'yo nung nakilala mong pamilya. Tama? Oo. Tsaka okay naman ako ngayon kahit ako lang mag-isa, nakakapag-rent naman ako ng bahay. Okay, sige. Pero Alright. give her a chance.
Okay. I mean, kahit hindi mo na siguro, sige, kung hindi ka pa handa na kilalanin siya kasi balibalik ta rin man yung mundo, sa kanya ka talaga galing. Pero gets natin kung hindi mo siya maituturing na bilang isang ina. Totoo. Kasi hindi ka naman niya talaga naging anak, nag-alaga talaga Tsaka, sa isayo. Number 1. Ayun nga, Mm. para sa akin nga po parang, diba, sa akin, okay na sana yon. Madali na naman po yung sa magpatawad. Pero sana nakikita mo yung tao kung sincere sana para bigyan ng chance na maging anak din ako para sa kanya. No, hindi Diba? Ang kaso hindi yun, pinamigay niya na ako. Pinamigay niya pa yung 4 na kapatid ko. So, paano, para saan? Kaya yung pinanggagalingan ko ngayon, hindi lang to sa akin, para rin to dun sa 4 na kapatid kong pinamigay. Mm-mm. Okay. So, parang ngayon naman is, magkakasama na ba sila ng mga kapatid mo? Ang kasama niya lang doon yung huli niyang 2 anak ngayon. Yung ibang... Ayun lang yung kasama niya. Pero yung iba kasi, yun nga, nasa mga tatay naman. Okay. Siguro may yung nanay mo, May may mga mga reason yan issues yung nanay mo. At saka may mga rason yan bakit niya ginawa yun. Oo. Naniniwala ako na. Pero hindi siya pwedeng tawaging nanay. Okay. Kung Kasi yan kung yung isa, okay lang eh. Kaso 5 yung pinamigay niya. Aso ka ba? Okay. Galit ka talaga Galit sa siya. nanay mo. Naintindihan Oo. ka namin kung hindi mo pa siya mapatawad ngayon. Pero Sana dumating yung time. dumating yung time na Oo. makapagpatawad ka kasi ito'y gagawin mo para sa sarili mo. Kasi tignan mo, ang pangit sa pakiramdam yung galit ka, 'di ba? Kahit sabihin Opo, natin na totoo naman yan. kahit sabihin natin na hindi deserve nung tao na yon yung pagpapatawad dahil hindi siya nag-e-effort na Yun ay hindi mo ginagawa yung for her. Ginagawa mo to para sa'yo. Yan. Kasi sabi mo, di ba nakakainis na lagi kang galit, ang pangit sa pakiramdam. So, gagawin mo to para sa sarili mo. Tapos, yung sa nanay mo, pwede namang maging casual ka na lang sa kanya. Hindi mo naman pwede, sige, kung hindi mo siya kayang ituring na bilang isang ina, hindi ka naman mapipilit doon. Totoo. Kumbaga, maging casual ka lang, yung may respect pa din. Kasi kung, yes, hindi niya, siguro, masama loob mo dahil hindi nga niya nirespeto hindi ka niya nirespeto, iniwan ka niya, inabandon na ka niya, bigay mo na lang yun. Hayaan mo na. Mabuti ang Diyos, maniwala ka. Totoo. Nakikita niya kapag inaapi ka or walang ginagawa sa'yo, siya na yung bahala dyan. Kasi dapat mas magiging maganda yung buhay mo kapag magaan lang din yung pakiramdam mo. Paano mo na lang, kung kaya mo na ha, bahala ka. Okay? Pero Ikaw na ipag-pray mo. makakariyan. Opo, yun naman. Parang, Pray mo yan. sa ngayon, parang medyo nalilibanagan na ako na, ayun nga, kailangan ko na siguro makipagkita. Kausapin mo nang malinawan ka din, marinig mo Yes, ng kung in-experience. Kung ready siya kasi may mga edad na ayaw na nilang pag-usapan yung ganito kasi siguro nandun yung hiya na dun sa mga ginawa nila sa past. Unti-untiin natin ha, kasi pareho kayong nag-a-adjust sa sitwasyon eh. Unti-untiin natin. Siguro mas may isip ka kaysa sa kanya, 'di ba? So ikaw na lang muna yung mag-adjust sa ngayon. Tapos yung pakikipag-usap kahit casual lang. Yung hindi mo kailangan iparamdam na ako yung anak mo, ikaw yung nanay ko. Casual lang, na parang yung tao lang na kinakausap mo. At saka hindi mo siya kailangang bastos-bastosin. Oo, wag nang ganun. Wag mong gawin yun. Wag kang aabot sa ganun. Oo. Okay? Kasi hurting ka, ikaw parang aminin man o hindi, malungkot ka. Kasi yung galit na yan, may pinagmumulang lungkot yan. Okay? Lungkot dahil yun. Hindi siya mo yan nag-effort. masusolusyonan ng ikaw lang. Oo. So, kailangan yung mag-usap balang araw kung ready na kayong pareho. Kasi pag hindi pa ready yung isa na aminin ko ano yung ginawa niya, kung bakit niya ginawa yun sa'yo, mag-aaway lang kayo. Yes. Kasi didepensahan niya yung sarili Sama niya. ng loob lang. Oo, ang sabi mga niya, anak. buti nga inanak kita mga Makukuha ganon. niya. Buti nga hindi kita Buti nga hindi kita pinawala, ganon eh. Buti nga pinamigay kita sa mga ganon. So, kailangan nating iwasan yan, ha? Maging casual ka lang makipag-usap sa kanya with respect at least. Yes. Okay? Nakikinig ngayon ang totoo mong ina. Anong gusto mong sabihin sa kanya? Wala naman. Walang kahit ano? Sige, subukan mo. Ayun lang, siguro, mag-focus na lang siya dyan sa 2 niyang kasamang anak. Kasi kung sa amin 5, nabuhay naman na kami na wala siya. Kumbaga, dyan na lang ibuhos sa 2 niyang anak yung mga bagay na hindi niya nagawa sa amin. Pero sana, yun yan.
ma-realize niya rin na mali yung ginawa niya sa akin. Magpakita din siya ng effort na para paramdam niya na nanay ba talaga siya sa amin. Na deserve niyang tawaging nanay. Sobrang nasaktan ka niya, no? Sobrang nasaktan Oo, ka. kasi hindi naman ako magiging affected eh. Kaya lang kasi syempre yun. At sa akin naman kung wala naman nag-connect sa amin, okay naman na sana ako. Okay naman yung buhay ko eh. Kaya lang, ayun nga, syempre, kahit naman ano pa man, yun nga, nanay ko pa din siya. Kaya lang, mabigat. Pero yun nga, siguro dahil sa matanda na rin ako at maganda na rin siya, wala naman ako magagawa kundi tanggapin na lang siya sa buhay ko. Pero hindi para maging nanay. Siguro parang kakilala, ganon. Kasi wala naman na hindi niya naman na ibabalik eh. Okay. Sige. Hindi natin alam kung anong mangyayari bukas. Baka ngayon hindi na yung turi mo sa kanya. Baka pag bumawi sa mga susunod, hindi natin Baka maya close na kayo. Oo, Magugulat ka na Oo. lang. Hindi natin pwedeng planuhin ha. Ngayon na, hindi ko na siya ituturing nanay forever. Oo. Hayaan mo lang. Mababago yan. Yung mga araw ang gumawa ng paraan. Gusto ko naman sana na yung parang So nakadepende maging magaan para sa kanya. Nakadepende Pero pa rin yun yan nga, sa mga mangyayari. pag nagkita siguro kami, baka iba. Diba? Alright, sige. Uy, maraming Sige. salamat Maraming salamat ha. sa pag-share ha. Opo, maraming salamat din po. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1.